Saan naman mo? Hello, RL. May shoutout sa'yo. Practice na tag-shoutout din. Thank you so much, RL. Na-appreciate mo kung beauty ron mo. Pagihog lang. Hipo sa make-up na kung lang. Ay. Nakagising sa akong camera na ko. Okay. Hello, Mami Lapos. Hello sa iyo. Kafa ba ko? Kafa ko ba niyo? Naksyo lang man ko. Ito rin. Natural naman ni. Natural lang ni Charlie. Ga-echo, wait lang. Gamitan ako mic, okay. What lang, no? What lang yun? What lang? Ito nang gamitan ng mic. Di mag-all. Okay na RL. Ang ano mic. So na na tong mic dahil nakalihog mo sa mic. Ay naku sa mic. Kalihog na.
Okay na ba ang audio natin? Ito na ba yung mic na ano na? Tawag na itong mic. Okay na ba ang audio natin? Ito na ba yung mic na ano na? Tawag na. Tanggal na na tuloy. Oy, palihog lang. So, supposed to be mag-shoot itong video ron. Nga, sila kay atat man kayo no, na mag-LS lagi daw po. Later na ako mag-Tagalog no pag nani mga nanatay Tagalog viewer. Oops. Igot ba na ako? Tagalog viewer. Okay, akong makeup ron. Uy, kay murag gidalian yun ako nag-makeup. Ambot lang, sa loading nimo ipalihog. Di ko kabaloon saan pagtanaog ba ng comment ani ay comment on below sa on siya. Di ko kabaloon saan pagtanaog ba ng comment ani ay comment on below sa on siya. Dili gina-play nako sa ano sa sini sa laptop kay di na ko makita na ang mga comment. Hello Kuya Joko. Yes, nagtagalog na naman ako kasi andyan na po yung nagagalit sa mga Bisaya. Ano, hindi siya makaintindi. Luspad kaayo ko. I mean, wala akong lipstick. So, magkuha sa akong lipstick. Kukuha man akong lipstick, no? Madali lang siya. Babalik lang ako. No? So, shoutout sa ating 4 million viewers dyan. So, stay lang kayo. At mamaya may sasabihin ako sa inyo. May chika inyong ante. May chika yung ate sa inyo. So, ayun. Parami muna tayo, no? Parami muna tayo. And then, don't forget, guys, later on, yung mga bago dyan na pasok lahat po na sila Miss Lapus, Kuya RL, Kuya Joko, and sila lang. Sila po yung ka-team namin, no? Yung team Masaya Vlogger, shout out. So, kukuha mo ako ng lipstick. Wait lang. So, ayan, I'm back with my lipstick. Yung salamin. Sana naman dadami tayo. O bakit isa na lang tayo? Bakit isa na lang viewer dyan? Nagsilabasan ata. Walang lalabas. Ano ba? Charing. Walang lalabas.
Sige Kuya Joko, go lang. Thank you sa support, Child Escort. Laban yun Kuya Eloy. Ako alam yun. Ang akin lang, mamaya later, no? Siguro abutin ako ng, siguro I will try this StreamYard, this live stream in just 1 hour and time check. It's 1:16 a.m. na, Philippine time. And then thank you Pedro kasi, ayun na nga, puyat, puyat ka. So time check, it's already 1:17 na, 1:17 a.m. And then it's December 24, so mamayang 12 a.m. ay ating sasalubungin na ang kaarawan ng ating ni Jesus Christ, no? So ayan, sasabunutan yung birthday niya because it's Christmas. Still BJ, thank you so much, Miss Lapus, for keep for keeping supporting me at mga ka-team Masaya natin, no? Ikaw yung number one supporter. Sige. Ayan, nag-notify na si Gmail. Now live on your channel. So ayan, since we have 4 viewers dyan ng aking mga kakilala lamang po. So ayan, so thank you so much for tuning in here on my channel. So I do appreciate even we have ano pa lang, maliit pa lang na viewers is okay for me kasi this is my first time and then I'm a small YouTuber. So I started last November 2026 man ata. I'm not sure sa specific date, but I started November this year, 2019. And then this is my first month in YouTube, and then I gained 100, 170 subscriber only. And then I'm so proud of that because uh, it doesn't mean that, ano ba sasabihin ko? Sorry. Ano sabihin ko? It doesn't mean na yung 170 subscriber ko is na-down na ako. I felt down kasi iniisip ko yung madaming subscriber, yung ganun. Ay, ang mindset ko in YouTube, I just enjoying the the uh the platform that I want to share my life. I want to share my skill. I want to share anything that I can accommodate as long as kaya ko sa videos ko. So ayan, gumagawa ko ng mga Bisaya videos, and then hopefully next, no, next or future videos ko, I will try my best that I will speak siguro Taglish na lang, ano, kasi ang inaano ko dito sa channel ko
kasi yung hashtag ko kasi palagi sa mga sa description ng mga video ko is hashtag Bisaya Content Creator. So, bakit nga ba yung hashtag ko every upload ko is Bisaya Content Creator? First, I'm a Bisaya. I live here in North Cotabato, Kidapawan City. Ano siya, sa Mindanao siya. So, uh, province of Cotabato. So, ayun. So, merong North Cotabato, may South Cotabato, and then Cotabato. So, ando na kami sa North Cotabato. Doon ako nakatira, Kidapawan City to be particular. So, ayun. Next. So, Kuya RL, I'm loading ba? Pero kasi naka-play naman dito, hindi naman naglo-load. Ibang account yung naka-sign in dito sa laptop. So yun, back to the story. Bakit nga ba Bisaya content creator? First, Bisaya ako. And the next is, I was inspired of the Bisaya content creators. And then madami sila, no? So yun, kasi YouTube before sa akin ay hindi, parang libangan ko lamang kasi madaming nagpapasaya ng mga YouTuber, daming content na nakakatawa. So, actually inspired, no? Hindi lang para char lang yung ginagawa ko. Ginagawa ko din to kasi may mga taong na inspire sa akin na gumawa ng mga videos sa YouTube. So, ayun. Naririnig mo ba ako? Narinig niyo ba ako? Okay lang ba yung timbre ng boses ko? Ang lapit ko ba? Okay lang naman ata. Ganyan ko. Kasi gusto ko mas concentrated yung boses ko sa mic kasi yung mic maliit. Hindi masyado nakaka-cover up ng sounds or ng voice pag nagre-record. So ayun, next story, no. Ano pa bang i-share ko? Um, ano ba YouTube content? So, basically yung ano talaga, yung plan ko talaga, may YouTube channel ako, hindi ko na alam yung email niya tsaka password. Yung YouTube channel na yun ay yung content ko talaga dapat nun is makeup, 'no. So, na-stop yun, siguro may 4 akong video nun. Tapos ngayon nung itong Gahaperang JJ Vlogs na bagong account, ito ay lamang last month. So ayun, na-stop yung channel na yun, yung lumang channel, and then a month ago tapos gumawa na naman ako ng bago, which is ito na. So ang content na ma i-ano ko, mai-she-share or maano sa YouTube channel ko first is hindi mawawala yung makeup. As you can see sa aking makeup ngayon, I was primarily doing a shooting video. Magsushoot ako ng video kasi may content ako na 2019 favorites. So ayun, back to the chika. Saan na ba ako? Saan na ba ako? Ayan na, sa YouTube channel na bago ito. And then, ano pa ba? Wait lang, nawala ako. Oh my God. Hello, Ralph. Hello sa'yo. Nagla-live na ko karon, Ralph. Unsa man? To the information of everybody, ito si Rafa Vilus na nasa baba. Yan po ay best friend ko, no? So ngayon, nagpa-plan kami na mag-collab ng video. And then, bago lang siya nag-chat kanina. And then, uh, negatively, hindi ako available kasi may travel vlog pa ako gawin. And then, after Christmas siya. Ayan, nag-PM na. Ang sabi niya, "Hoy, i-shoutout mo ako sa YouTube live mo." Ayun na, shoutout na kita. Ayan, may YouTube channel din siya. Ano,
Miss Lapus QR, pakipuntahan niyo po si Ralph, si Beshi Ralph ko na ano, may YouTube channel siya, may mga content din, nag-ano din siya, may mga video challenges, no? So, pwede niyo din siya puntahan. I don't know kung nag-a-upload pa 'tong baklang ito, di ko lang alam. So, ayan sa mga nag-aabang ng aking ayun na, wait lang, na-remember ko na kung ano. So, ang content ko, first, makeup. So, ayun, first talaga makeup kasi dun sa previous account ay puro makeup. And then next is travel. You mean travel vlogs, no? Yung mga pinupuntahan ko, bina-vlog ako. Bina-vlog ko yung mga pinupuntahan kong ano, just like my first ever vlog na in the beach, no? Doon sa Davao City. Malayo yun sa amin. So, ayun, next is um, makeup vlog, makeup videos, travel videos, mga content na ano tawag dito, mga video challenges, yun. Collab videos kumbaga. I was planning that before, y November, yung first week ko, and then nagpaplano na ako na gumawa ng mga video challenges kasi madami na akong naisip, madami na akong mga plans. And then, sadly, na na yung mga ka-collab ko, hindi sila YouTuber, hindi naman ako sinasabi na mag-collab ako YouTuber lang, gano'n. Ang akin lang is hindi sila available, hindi sila nagre-reply ng mga PM ko, tapos may plano naman, pero hindi natutuloy, yun lang. Madaming drawing. So, ang fourth na gagawin ko ay yung comedy skit nga, yung gumagawa ng mga jokes, yung mga story na ganyan, yung mga 5 types of nangongopy pag-exam, yung mga gano'n na mga videos. So, I was planning about that, and was looking forward dahil sa, sa comedy skit. But, sad to say na, hindi naman sad to say, napaisip ko lang na kaya ko ba kasi heavy production. So, ayun. Kasi ako lang nag-shoot, ako lang yung cameraman, ako lang yung nag-edit, and then at the same time, wala akong script. Walang gumagawa ng script. Kaya, ayun. Kuya RL, love you agad. Grabe ka naman. Tiyaring lang. So, ayun, shout out kay Miss Lapus, kay RL, kay Joko, at sa aking best friend si Ralph, no? Si, Pan, Ralph Fabulous Vlogs, ayan. Pakipuntahan niyo po siya, no? May mga videos din yan. Kuya RL and Miss Lapus, Bisaya na siya. Ako ay na sa best friend ko na, no? Pero best friend gyapon karon no kay naga. Nag-chit-chat pag gyapon min duha. Tuon na, no? Pero best friend gyapon karon no kay naga. Nag-chit-chat. Kaya nag-PM siya sa akin. Sabi niya, "Hoy, i-shoutout mo ako sa live mo sa YouTube." Sabi niya. So, laban. Aabutin lang ata ng ano, depende kung merong makakapag-chika sa'kin, ayan. Magdra-drop ako ng link ha, ano, um, Miss Lapo, Sir Kuya RL, Kuya Joko, magdra-drop ako ng link. Paki-message naman dito sa ano, sa anong tawag nito, paki-ano naman, message kayo dun ah, sa group chat para ma-copy link ko. Kasi hindi ko alam kung paano paano mag-ano ng comment. Okay, kung hindi pa kayo naka-thumbs up 'no, thumbs up na po. Laban na tayo.
So we have 4 thumbs up, no? So thank you very much ating 3 million viewers. No? Horizontal. Pero naka-tripod man gud ko. Maglisod na pud ko ani. O set up. Naka-tripod ko. So i-landscape na ko kong phone. I will landscape my phone. So dili magyapon. Dili magyapon siya. Dili na ako mag... Dito na lang ako mag-ano. Oo, dito ko sa laptop nanonood ng ano. Dito ko sa laptop pinapanood yung mga comments niyo. So mato na lang kog StreamYard and then akong search na ko ang StreamYard tapos ako ang ilagin akong account tapos dito na lang ako i-drop, no? Atong ako ang account na Ninja. Okay ra ba? Wait lang, yung ginagawa ko. Ayan po ang link sa lahat po ng gustong umakyat. Akyat na po. Ayan, I dropped drop it like it's hot. Sorry lang. I just dropped the link of my, ano, so sino man ang gustong umakyat, akyat na. Pero, paano mag-ano moderator sa laptop? How? Comment down below kuya. Dili ko below kuya. Saan siya? Ko below kuya. Saan siya? Okay, okay. Add moderator. Sige, sige. May nakita ko na. Ayan. I will top add moderator. Si Kuya Joko saan na? Add moderator. Okay. It's already set na po. So, huwag kayong mag-alala. Okay, still BG pa lang kayo. Sige po, no problem. As long as, thank you for supporting me, guys. Even though, ang dami kong nang sinabi kanina. Naka-ano na tayo, 31, and 31 and 10 seconds, no? So, thank you so much again, no, for tuning in my live stream because di ko inaasahan na ganyan tayo kadami.
Palagyan lang ba 4? Okay. Sige na nga. I-share ko na lang yung ano, yung mga yung LS ko sa iba. Next LS ko guys, ano ako, mag next LS ko ay yung next live ko ay magme-makeup tutorial ako at you are feel free kung gusto niyo mag-ask kung paano ba talaga siya yung process ng makeup. Ayan, yun talaga yung first ano ko. Kasi kung mag-e-LS ako gusto ko yung may content, hindi yung puro shoutout lang, 'di ba? Hindi ano, although masha-shoutout naman ako dun sa next LS ko, pero I want ano, parang tutorial live stream yung peg, gusto ko yun. I'm still alive. Okay. Katagal kong sinusubukan ang mundo hahanapin, hahanapin. Hindi ba gusto ko na oh my God. Sorry, sorry. Hello sa 5 million viewers natin dyan. Hello, Rayaline. Rayaline. Hello, Rayaline. Nanke? Nanke? Ano ba kung basa nito? Hello, mega shoutout sa'yo. Thank you for tuning in sa aking live stream mo. Paki-rate naman aking ganda ngayon. Charing. Paki-rate naman ng aking ano. Paki-rate naman aking look ngayon. Ate Rayaline. Ganda ba? Or tsaka ko? Or tsaka ba? Or maganda? Just feel free to comment down below, mga dang. Hello, Rayaline. Hello sa'yo. Feel free to comment down below kung anong rate mo sa makeup mo ngayon. Ate Rayaline, pag hindi ka pa thumbs up na dyan, no? So, laban natin dyan. Laban natin. This is my first LS for ate. To all na bagong pasok, no? Sa ating bagong pasok. This is my first LS and then, chika minute lang tayo kung paano ako nag-YouTube, paano ako, where I start, what what is come to my mind na bakit ako nag-YouTube, gano'n. Yung mga chika na gano'n. So, laban natin. Ate Arialine. Shoutout sa Team Gate. Sana ang Team Gate natin dyan. Bakit wala sila dito? Hello sa ating 6, ayun, nagbaba naman siya. So, thank you so much sa 6 million viewers. Ayan. Padami pa tayo. Siya na naman. Peke naman. Ayan, bumaba tayo ng LS. Still, 36 minutes na tayo naka-live stream, no? So, laban natin, laban.
just scrolling down ng Facebook mo. Kasi wala pong nagko-comment sa laban. Hello kay Orange Bags. Hello sa'yo. From Pinky. Hello, Leors. Hello, Leors. Hello, Leor S Vlog. Kay Eorashan ba to? Di ko sure. Correct me if I'm wrong. Eurasian brothers, shout out sa inyo. So, thank you so much for appreciating my beauty. Charing. So, ayan, may filter lang talaga yung camera ko. Hindi talaga, ganyan kakinis yung aking mukha. At gawa po ng makeup. Charing. Sana na lang all. Sana naging makeup ang all. Charing. So, ayan. Hello, Corny 2. Corny 2, alam mo naman kung ano ito, LS, diba? Nagulat kayo, no? Nag-LS ako. Sige, sige Eurasian Brothers, unahan mo na ako. Hindi kasi may laptop din ako. 'Pag sinabi niyong didikitan, didikitan. Kung sa-shoutout at didikitan. Gano'n. Didikitan, didikitan. Kung sa-shoutout at didikitan. Gano'n. Hello, Dean ano 'to, ah, Dimakiling. Hello sa'yo. Shoutout. Mega shoutout sa'yo. Kay Dean na, Dimakiling. Hello sa'yo, Dimakiling. Teamgate kayo, ah, di kayo ha? Magkakilala, haha. Anong anong hindi magkakilala? Kilala ko nga 'di ba, shinout-out ko nga yung yung Teamgate. Ano ka ba? Oo nga, si Orange Box. So ayun na nga. So today is ano na, December 24th, Tuesday, and yung time check it's 1:43 AM Philippine time at, mamaya nga po 12:00 ng, madaling araw ng December 25 ay sasalubungin na natin ang Merry Christmas. Ang Christmas sasalubungin natin at lahat po ng mga nanonood diyan ng mga OFW, 'no, so mega shoutout sa inyo. Yung mga ka-teamgate natin diyan at mga Team Masaya Vloggers, mega shoutout sa inyo. Thank you so much na isa kayo sa nag-inspire sa'kin na magpatuloy sa YouTube. So ayun, special thanks 'no, sa Teamgate, Team Masaya Vloggers, kay Kuya Jocko. Sa Teamgate naman sila Corny 2, sila Dean D. Makiling, sila Orange, ah, sila Orange Bugs, Eurasian Brothers. Ayan, shoutout sa inyo. Thank you so much for tuning in here in my channel. Kahit walang content yung ating, ah, ayan, lahat po ng Teamgate. Gagawin ko po kayong moderator ng aking, ah, dito yung sa aking LS. Yan po. I will make jacket to you, Day. I'll meet you all. Ma-moderator. Charing. Sabi naman yung English ko. Tapos na ba? Moderator. Ayan. Si Leor S. Vlog naman, gagawin kong moderator dito sa aking LS. At ayan po, hindi po ako madamot na magbigay ng jacket. No? At lava na lang po tayo din mga moderator dyan. At sana sa next LS ko ay you will tuning in na naman sa aking LS. So thank you so much sa ating uh, 7 million viewers. Shout out sa Team Gate dyan. Nasaan na kayo? No? Team Gate tsaka Team Saya Vloggers. Ayan po.
Orange bag, sige akyat ka. Ito yung link. Ayan. The link is there. Feel free to click it, no? Hopefully that I will accommodate all na gusto na umakyat. #teamgate. Teamgate kami. Paano ba? This is my first LS guys, so hindi ko alam kung magpa-pop up ba dito sa akin yung kung sino bang papasok. Ayan. Ayan. Feel free. Pasok lang kayo. Pasok na. Ay, mali. Ay, mali yung na ano. Mali yung na ano ko na. Sorry. Hindi kasi nag-send ako sa GC tapos mali pala yung ano. Nasend ako sa ating group chat sa Teamgate na iba pala yung na-click ko na link. Sorry naman. Mapapatawad niyo pa ba ako? Sorry. Sorry, orange bags. Mapapatawad ba ako dahil? Ang broadcast mo. Ayan. Yan na, Day. Ayan na yung link. No? Sorry. Mapapatawad na ba ako? Char lang. This is my first LS kasi, guys. So, ayan. So, ayan, ka-teamgate natin dyan. Ayan na si Orange Bags. Ayan, bakit di ko siya nakikita? Okay. Ayan, yes natin. Ayan, ano yan? Teka lang, naka-mic ako. Wait lang. Tatanggit ko yung mic kasi hindi kita naririnig. Wait lang. Yan o. Pampadagdag. Ayan. Thank you so much, Ate Orange Max. Thank you so much for supporting my first LS. Okay lang yan. Sana naman patuloy. Ayan. Hello. Ayan, meron tayong pasok. Ito po siya ay isa sa pinakagwapo sa teamgate namin, no? Asan? Teamgate kami, gano'n. Ayan. Ayun na po, nagpapakita po siya sa video. So, ating papasukin. Ay, naku, Diyos ko. Ayan na po. Ay, naku. Ba't andito ka? Ba't ka nandito? Ba't ka nandito? Ay, Reb. Kumusta dyan? Hello, Ray. Kaya Ravy Vlogs. Ayan po. Bisitahin niyo po yung kanyang channel sa Team Masaya Vlog. Team Masaya Vlogger natin dyan. Ayan sa baba. Ayan. Visit their channel, no? Love ba natin? Bakit? Hindi Si naririnig? Ravy, hindi maririnig yung boses. Okay na ba? Sabi ko ba? Hindi kasi, nakamute ako. Narinig niyo na ako. Ayan. Si Kuya Ravy yung hindi naririnig. Bumubulong pero hindi natin naririnig. Okay lang ba ganito ako? Bakit ka naka-makeup? Hello kay Jerry's TV. Shoutout sa iyo. Shoutout to you. But before, no? JJ ba talaga But to? before that, Kasi yata to. don't forget to give thumbs up to your host, no? So, Thumbs ayan. JJ ba? Thumbs up. May Ayan. attendance here. Thumbs Compared up. to that, nag-test pa. May attendance tayo din dito. Yan. Grabe Anim. si JJ, yung ganda pala nito. Oo nga eh. I Dinaig don't ako. know ba't ako nagganito kasi it's my Gandang first. bata. Namantala ako pag nag-LS, bagong gising lang. Sinong bagong gising? Ako, pag nag-LS, parang bagong gising. Gulong-gulo pang yung mukha. Ayun na, kasi sorry naman.
magsushoot sana ako ng video. Kaya yun, naka-ready na yung video ko. Okay. Tapos, may content ako na gagawin. Tapos, ayun na, dun sa isang team ko, sa team Masaya Vloggers, nag-recommend sila na mag-alas ako. Oo. So, Alam mo, ayun. share ko lang ito si Pinag-video. Revy dahil sa kanya, 2 weeks pa lang, nasa 500 na ako. Buti ka nga, 2 weeks, 500, ako nga, ano na. Tapos yung sa reaction ko, yung reaction video ko, nasa 4 days na, nasa 2,400 na siya. Yun sa Ako Team Case. nga, 170 subscriber pa rin ako. Sabi naman. Okay lang yan, pa-isa-isa At lang. ano yun, at alam mo, 1 month na ako dito. And then, sinabi ko kanina bago ako nag-start, I mean, yung wala pa kayo, sinabi ko talaga na yung mindset ko in YouTube, hindi yung hindi yung mga tao na madami. Ang akin lang is yung merong nag-view tapos yung halimbawa may 60 viewers ako sa isang video. May 60 viewers akong mapapasal sa video ko, diba? Kasi lang ba yun? Kaya ayun, yun yung mindset ko. Kahit anong content na gagawin ko, basta aabutin ng mga 60 or 70 kasi hindi aabot ng ko. Ang akin na may mapapasaya ko tao, yun talagang yung naisip. Tama yan. Ako naman yung pag-YouTube ko, parang ko to, daily diary. Pag makita ng anak ko, oy, si mama may video, ganun, oh. Diba? Hindi mawawala dyan. Si mama, astig pala si mama, nanonood din ng flip top. Kasi yung flip top, kinakat ko siya, tinatanggal ko yung mga bad words na ganun, para makita din ng mga pamangkin ko. Ba't ang ganda mo? Gandang bata nito. Yun lang. Pinagpala ka. Sa kilay. Ako yung kilay ko kapal lang, parang ewan. Hindi, drawing lang yan. Ako kasi di ko madrawingan, hindi ako marunong. Magmumukha akong si Andrea. Thank you so much, your S-Vlog, for appreciating my beauty. At ayan, maganda naman yung ating co-host natin. Ayan, fresh na fresh. Leor's Vlog, maganda daw ako. Wag ka. Baby, narinig mo? Ganda daw ako, Ayun na. So, ilang taon ka na? Ayun Jay. po, hindi pa ba, 17 pa po. 17 ka pa lang. Okay. Yes. May boyfriend, may girlfriend, may crush. May boyfriend. May boyfriend. Alam ba niya? Boyfriend siya. Uy, joke ko lang yun. Sige lang po. Madami naman ng baklang nagtanong. Sabi nila, uy, Jay, taken ka na ba? Sinabi ko, oo. Tapos yung sunod na tanong, alam ba niya? Na jowa ka. So, ayun, pinakita ko yung picture na naghalikan kami. Ayun. Very good. That's right. Love lang. Walang masama sa love. Diretso lang. Shout out sa ating 7 million viewers dyan. Thank you so much for supporting my LF. Tawag nito, nag-aaral ka? Yes po, I'm a senior high school student. So, next year is graduate ka na, ganun? Hindi pa. Ano pa lang? May isang year pa. Tapos, graduate ako ng aking basic education and then I will proceed to my college. Anong kukunin mo sa college? Hindi ko alam. I'm so confused. Saan ka ba magaling? Madami akong gusto, pero yung mga taong sinasabihan ko ay gusto nila, yung mga taong kakilala ko like mga teachers. Kasi may reporting sa school, diba? May reporting. May visual aid, tapos i-explain mo. Kasi yung mga classmates ko, hindi sila explain ng mga report nila, binabasa lang yung anong nakasulat. Tapos ako, pag nagre-report ako, I do explain and then isa sa mga explanation ko ay yung based sa mga experiences, yung mga ganun, yung mga sinishare ko sa kanila. And then, back to the topic. Ang gusto nila is mag-teacher ako. Teacher?
Oo. And then sabi ko, I don't see myself teaching mga bata, 'di ba? So ayun, madaming nagsabi din sa akin, mga teachers din naman yung nagsabi. And then ang gusto ko talaga i-push is yung communication ko talaga. Very nice. Mabuti. Okay. Ako kasi wala nag-push sa akin kung anong kukunin kong course eh. Meron. Yung ninong ko. Kaso yung ninong ko is wala na siya eh. Yun yung pinaka-favorito kong ninong. Ha? Schooling ka pa ngayon or graduate ka na? Graduate na ako. So, Nasa saan ka? Israel ako. Oo nga, sabi ko nga. Mukha bang bata? Oo nga, dun nga saan ba? Kay Das Francis kanina. Oo. Kaedad ko to? 18 ba to? Kabatch ko ba to? Ganon. Hindi, 18 Hello, lang nung pa. viewers. Shout out sa inyo. Shout out. Hindi Talo ko ka, pala Ray, hindi ko pala again. moderator si Kuya Ray Vlogs. So, Kunin I'm mo so sorry. moderator yan. Nagaling yan. Siya rin yung nag-a-advise sa akin, mga ganun. Nag-a-advise Oo, yan. madami sila. Madami sila nag-advise kasi yung kay kay GP Kate Vlog, kilala mo siya? Oh, Oo. yun. Alam mo ba, nung nag-ano siya once, tapos kumakain ako. Inaway nila ako, andun sila Pops Nation, sila Corny 2, si Review Vlogs, Kuya Review Vlogs, and then si Ate GTK. And then, ayun, inaway nila ako doon. Ba't ka Sa LS. inaway? Ewan ko sa kanya doon. Makukulit lang yan. Hindi naman sa binubully nila ako, and then, okay lang naman kasi as bakla, madami akong mga baklang bully, and then madaming mga experiences sa mga ganyan. So, parang wala na. Okay. Okay lang yan. Yung nga, yung kapatid ko na-bully sometimes eh. Alam mo, ganyan lang paliit yung nang bubuli sa kanya. Pinatawag pa ako. Kasi natatakot daw siya, baka daw masaktan niya. Kasi pag masaktan niya, baka daw anong mangyari. Kaya ako na lang ako na lang yung nakipag-usap. Kuya Ravy Vlogs, hindi naman. Kasi as professionally taking that ng mga jokes natin is, ayun, wala na lang, binabaliwala ko lang. Tinatawanan ko lang naman kayo nun eh. Huwag mong yung mga yan, ganyan lang sila. Pero mga mababait yan, pagmahal. Shoutout kay Euro Asia Brothers. Hello, shoutout to you. Kailan ka ba nag-LS huli? Euro Asia brother. But parang wala akong nakita. Brother, ganun ako nila ka-love. Inaaway nila ako. They show their love by fighting me. Ganyan talaga, okay lang yan. Mabait yan pagtulog si Ravi. Ay, oo, mabait yan. Sobra. Grabe. Yan, hello. Sino ba bang taong Lahat naman tayo may natural na pagkabaitan. Ganon. Ba't ka pa pala gising? Ha? Ba't ka pala gising? Gabi na sa nasa Pilipinas ka? Oo, sa Pilipinas ako. Ayun na nga, yung advantage ng pag-i-ELS ng itong oras and time check. Kanina pa kasi time check. It's 1:59. So, i-round off natin to 2 a.m. na here. 2 a.m. So, ayun, yung mga advantage kasi madaming mga nasa labas na tuning in mga live stream. Kuya RL, anong sabi mo? Shout out sa inyong lahat. Ayan, please visit the YouTube channel ni Kuya RL Howjaw. Si Kuya RL, nasa yan siya? Nasa Middle East man ata. Basta sa Middle East. Yan, okay, sige. Ayan, humahanap pa daw siya ng vacant time niya for Ate Orange. Okay. Kasi tawag nito, pag nangbubukas ako ng laptop, pinupuntahan ko kagad yung mga naka-live, ganun. Kahit isa, dalawa yung nanonood, pinupuntahan ko yun. So, kakabukas mo lang ng Wala akong blush. Ano ba? Ang flat ng mukha ko.
Wait lang, magbe-brush muna ako. Naks naman, batang ere. Ang cute niya, no? May pinagmanahan. Hi, shout out to you, Ravy Vlogs. Nakatamsak tayo sa kay host at Kylie Yours S Vlog. Hanggang anong oras ka, JJ daw? Kung lalampas tayo ng 1 hour, ilalampas pa natin ng 1 hour. Wait lang, anong oras na? Konti na lang. Magwa 1 hour ka na. Oo, 3 minutes na lang, mag 1 hour na ako. And then, madami pa akong mga kachika. Ayan, nandiyan na nga yung co-host natin na si Ate Orange Bounce, no? So, Yeah. siguro, I will wait na po 4 a.m., no? Kung kaya ko. Magpo 4 a.m. Uy, So, lalabas. sigurado Tulog ba? ako. Lalaban ka? Oo. Ay, Tulog wala ako dun. namang pasok, di ba? Wala namang pasok. Ah, okay, good. Akala ko may pasok. Okay, good. That's Batang good. ganyan ka, eh? Ha? Batang ganyan ka? Ako, hindi. Taga Samar ako, Waray, Bisaya. Ay, waray. Sino Yeah. nga yung waray? Hindi pala. Iba pala yun. Shout out to you, RL. Kaya, yung vlog, ayan, nag-makeup din ako ng babae at saka lalaki. Ayun, kaya ko din magpa-transform ng mga character, yung mga ginagawa nung ano. Yung nag-trend na, sino ba yun? Nakalimutan ko yung name. YouTuber din siya. Nagta-transform siya to Ariel, nagta-transform siya mga Disney princesses. Gusto ko yun na content na yun. Kahit nasa kanya na, pero gagawa ako ng twist nun. Okay. Hi, shout out to you, Ma'am Shiana. Hello kay Ma'am Shiana. Hello sa'yo. Yeah, Team Gates din yan. Hindi din pala siya. Okay na ba tong blush ko? Charing, Oo, parang pulang-pula. Ay, shiny. Oo, over yung highlight natin ngayon. Lumalaban. Nasa Maynila ka daw ba? Sabi ni Lior's Vlog. Hindi ako sa Manila. Andito ako sa North Cotabato. Kung familiar ka sa Cotabato City, ano yan siya? Yeah. Nasa baba ba yun? Bandang Mindanao? Tama ba? Opo. Lior's Vlog, nasa Cotabato daw siya. I'm from 17 Cotabato. years old. Batang-batang, fresh, sarili. Fresh from the farm, kumbaga. Si Junjun naging babae na. Wow. Naging babae na. Matagal na si Junjun naging babae. Ngayon ka pa lang. Nalit ka. Yan. Ano pa ba? So, I'm using Vice Cosmetics. Vice. I'm using kasi Vice Cosmetics. may lupa yung gamit ko, pero hindi naman ako palagi nag-makeup kasi minawatch ko din yung allergy ko. May allergy din ako sa makeup. Madami akong allergy. Anong klaseng allergy at Yung pa, namumula. Okay lang. Mag-allergy. Nangangati. Tapos yung dito ko is mag-ano na siya tawag nito. Yung foundation, parang tawag nito, dry. Makikita mong dry talaga yung parang magaganon na yung mga mukha. Parang nagpapalit, balat. Kagaya ng ahas. Ganun. Oo, kaya nag-iingat din ako ganun. Kayamanan na ba? Ito, kamayaman na ba ni Mo Jai? Kamayaman na ba? Kamayaman naman ni Mo Jai. Bisaya yan. Best friend ko yan. Hi. Wait, ano lang din siya. Magbisaya ako. Magbibisaya mo na ako. Kasi kausapin ko yung konti ako Bisaya. So, di ba may naman, may mga similarities naman yung mga Bisaya or sa Waray? Oo, meron. Sabi niya, kadato na ba na ako? Anata? Naintindihan mo si Orange? Kayaman, basta something like in good terms, ganun. Basta ganun siya.
Hello kay Ralph. Ralph po Ay. yung name ng aking best friend. Hi, Ayan. Ralph. Pakibigyan Hello. yung channel niya. Channel. Yung channel niya, pakivisit mo yun. Hello, Sige nga. Ma'am Fiona. Sabi niya, mag-update pa ako sa Team View sa LS line para ma-line up Mm-mm. at masuportahan ang mga Ayan nga. Kasi tawag nito, nag-ano kasi kami. Tawag nito, nag-scheduling para lahat ng mga teammates dun sa sa isang LS. Oo nga. Tapos na ba si ate sa time? Oo. Isang oras lang yun kaso nag-enjoy. Sobrang nag-enjoy sa sa live stream. Okay na ba? Ang aking watch. Theory na yan, okay na yan. Parang saan pupunta? Kala ko kasi magsisimbang gabi ka eh. Gabi naman, magsisimbang gabi. Ibig simbang tabi. Yung Misa de Gallo na nandito ay 3 a.m. 3 a.m. to 4 a.m. The next naman is 5:30 to 6:30. Okay. Mm-mm. Very good. Anong trabaho ng parents mo, girl? Po, Anong trabaho ng parents mo? ang mama ko nasa government, ang papa ko ay may business. Okay. Ilan kayo magkakapatid? 3, ako ang bunso. Sa amin 3 din kasi akong panganay. Tapos yung ate kong pangalawa, tomboy. Ang kuya ko lalaki. Kulang na lang yung babae. LGBT na talaga yung family. Okay lang yan. Kumbaga nga sabi sa akin is, love the sinner, not the sin. Oo Do not judge the person. Kasi, ginawa ka lang din naman ng Diyos eh. Bakit baka mag-judge? Sa'yo ko ate Oren. Ha? Tapos na daw si Kuya Oren. RS? France? RM? Sabi ko si RL. Sa baba. Ay. Tapos na daw si Oo, RL. sorry. Dito ako nakatingin sa live comment eh. Di ako yeah, okay. Sige. Puntahan kita. Huwag ka lang mag-iwan ng ng buntot para hindi malagay sa basurahan yung effort. Puntahan Oo kita. naman. Okay? Just comment related sa video. Oo. Meron naman Kasi, dun. ay napag-usapan natin yung comment mo. Yung isang reaction video ko, nag-view siya, tinapos niya yung video kasi tinignan ko yung analytics, tinapos niya yung video. Pero, hindi counted yung subscribe niya. Kasi, yung na-spam yung kanyang comment. Tapos, nawala yung pag-subscribe, yung input, nawala siya doon sa list. Huwag naman yung mga comment na nice. Thank you. Thanks for Okay lang sharing. naman. Ako naman. Hindi, yung mga gasgas na comment. Ganun. Hindi nyo alam yun sa YouTube, hindi lang naman Amerikano yung nagtatrabaho dyan, mga Pilipino din nagtatrabaho dyan. Oo mo. Yung sa YouTube Philippines kaya. YouTube Philippines, mga Pilipinong tatrabaho dyan. Yung word na dikit, na daw? Yung word na daw. Sabi niya spam so, na yun. Kung gusto niyong bumisita sa isang channel, please shout out na lang sa no? Oo. Tama So, yun. may something 8 million viewers. Thank you so much for visiting my LS. My first ever LS. At sana naman, babalik kayo sa akin. Thank you so much. Merry Christmas to all. Shoutout kay Ma'am Shiana. Shoutout sis Orange Bag. Super supportive talaga at ang bait. Love you sis. Nax! I love you too, Ma'am Shiana. Yung ibang teammate na dyan, hindi pa nakasipit sa akin. At hindi pa nakapunta. May shoutout sa inyo. Oo. Shoutout na. Shoutout. Thumbs up. Baka nakalimutan nyo na Yan, may 8 viewers ka at 4 yung sa akin. Ibig sabihin, 4 yung sa akin. 4 lang yung nanonood. Ha? Grabe, dami mong phone. Di kasi, bago ako nag-LS, bago ako nag-YouTube, loner ako.
Mga kaibigan ko, mga gadget ko lang. Tapos yung bang gadget ko dito, bigay lang sa akin ni Papa. Yung mga luma pa noon, tinatago ko eh. Eh, di ginagamit ko. Bakit ba? At saka libre din yung wifi. Eh, di wow. Orange, sa akin naman. Oh, baka naman, nakaano na yan. Tapos na. Nagpe-playlist din ako sa mga Iba ano. ibang ano. Budget mo, bakit naman? Ah, sorry naman. Loading eh. Mahina signal. Mahina ang wifi connection. Nasa 2 bars lang. Andito lang ako. Andiyan dyan lang daw sa si RL. Sige, dyan ka lang. Ano ko yung RL? Mm-mm. Walang problema. Thank you for supporting me. Ayan si Kuya RL, ang gwapo niya. Ah, Borta ang ano. okay lang. Borta din yung boyfriend ko. Shoutout Borta sa mga lang single. sa paningin ko. Ayun na, sana mas, asan sila your vlog? Sila, Baka Ma'am, natutulog sila na na. kasi anong oras na dun sa Pinas eh. Mo. May limit ba itong mag-moderator at wala? Sa ano, StreamYard meron. Huwag ka magpapalagpas ng ano, tawag na to. Alam ko may limit to eh, kasi yung isang ano, kaibigan ko, si GT Kate, kaya hindi na siya makapag-StreamYard kasi naubos na yung ano, watch time niya. Watch time ba niya sa StreamYard? May ano lang to, may limit lang to eh. 20 hours. Oo. Tama, 20 hours. Kaya nga ako, is pag may mga LS, ganun, umaakyat ako. Para-paraan. Gusto daw niya malaman yung love life mo, sabi ni Ate Ma'am Magkiana. Paano ba? Paano ko ba ikwento? So, una, crush lang ako ng boyfriend ko, ganun. Crush lang ako dati ng boyfriend ko sa college. Ano, estudyante siya ng papa ko sa mechanical engineering. Engineering kasi yung papa ko eh. Tapos, ano, after nung una is, kwento niya sa akin, nagkita na daw kami dati. Magkatabi daw lang kami ng upuan sa computer shop. Ganon. Magkatabi lang daw kami ng ano na unsang LS. Sabi niya ano daw LL. Ang sabi ko, live stream yung live stream. Mm-hmm. Live stream. Kagaya nito. Paloob lang mo. Yun. So, sabi ng boyfriend ko, nagkatabi na daw kami sa computer shop. Kaso by that time, may boyfriend ako ng iba. Hindi siya. Ganun. Pero tingnan mo naman yung destiny, di ba? Love story yung ni Lors Vlog. Sabi ni Lors Vlog, love story daw niya. Mamshi, ayaw mo? Ayaw mo daw ba marinig yung story mo? Talaga. Si Mamshi, ano, talaga naman, no. Ay, loading daw si Rafa. Sabi ni kapag naubos na ulit ang gumawa ka ng bagong Google account, connect mo, at yun na, magamit na ulit ang internet. Kasi, kinukunik ko sa ang tawag nito, sa aking YouTube channel. So, ma-trace pa rin. So, hindi siya counted, and hindi siya malilink. Tama. Maano din yun. Kaya Lior, ibababa ko ang link at aakyat ka daw, sabi niya si Ana Sera. Akyat ka Lior, magkwento ka. Parang interesado kang i-share sa amin, i-share mo. Ay, wag ko na ikwento kasi walang makikwento na ako sa sa live stream ko. Pero yun nga, yun yung sabi ng boyfriend ko dati. Kasi may tatlo kaming engineering na estudyante na puro babae doon. Kumbaga kami yung tinatawag na mean girls. Papa ko mechanical, ako nakatapos ako ng electronics engineering. Pero hindi ako matalino ha. Magawin no? Hindi, lang ako. Tawag nito na pumapasa lang ako ng hindi nag-aaral. Ewan ko kung bakit. Ako din ito yun. Hindi ko hilig mag-aral. Pag may mga exam, pumapasa ako.
Oo. Paano kasi yung ginagawa ko, yung ibang kaklase ko, yung ginagawa nila pag nag-aaral, tawag nito, kinabukasan exam. Ako, kahit malayo po, wala pang exam, nagre-recall ako. Kaya stock knowledge yung natitira. Tapos tapasang awa, okay na ako dun. Ano bang Aba, problema dun? Diba? sabi ni Rio, naghiwalay kami sa kanta na Loving Tender, Loving You All, My Life Is You. Yun daw yung kanta kung bakit Aray ko. naghiwalay sila. Hindi ko familiar na kanta na yun. Ako din, hindi ko. Alam mo na, nahalata ang nahalata ang edad. Sabi ng best friend ko na si Ralph, sabi niya, love life mo din kaya Jay. Sana all may love life. Lahat Sana all naman may magkakaroon ng kapareha. Kapareho, ganun. gumawa Uy, naman girl, po. bababa na ako kasi kailangan kong matulog at kailangan hindi ako ma-stress kasi akong trabaho nga din sa Israel is caregiver. Layo no, caregiver tapos engineering. Basta malaki ang sahod, bakit ba? Wala naman sa di ba? Biological mother ko talaga. Nasa Singapore, caregiving duty. Hmm. Mm-mm. Bakit? Okay lang yan. Wala naman, di naman magpapayaman sa'yo yung natapos mo as basta merong pang tiyaga, may sinigang. Diskarte Pag lang. may, pag So, may ayan. tiyaga, may sinigang. Sige, So, bye. bababa. Salamat. Thank Bababa na ako. Sa you. susunod na lang. Bye-bye. Sige po, bye-bye. So, ayan, meron tayong ka-co-host, no, which is si Ate Orange Bags. Thank you so much for tuning in here in my LS. And then, shout out to ating 10 viewers. And then, Ate Orange, thank you so much sa iyong money ninja accounts dyan, no, na naka-view sa akin. I truly appreciate it. Thank you so much for supporting me at lahat ng member ng Team 8 at Team Masaya Vloggers. Thank you so much for tuning in here. Shout out kay Miss Dapus, Kuya RL Haudraw, Joko Manaloto, Lior S. Vlog, Ma'am Shiana, ano ba ba? Kay Rivi Vlogs, Ate Orange Bugs also, um, Eorasian Brothers, thank you so much for tuning in here in my channel. And lahat ng teammate, paki-share naman yung link ng aking LS sa ating team for purposes siya rin. Kung sino gusto umakyat diyan, akyat na at tayo ay magchi-chika minute dito sa taas. Chika minute tayo. Ayan po. Ayan, may 9 viewers tayo. Ayan. Sorry guys, may laptop kasi ako dito sa side. Kaya dito ako nagbabasa ng comments niyo. Rafi, sige, maukay ta. Sama ta maukay, uy. Pwede kayo. Siguro sa di ko pa pwede magudugma kay na ako'y sa bantaw ganun.
ako mag-ready po ko diri sa balay, no? Pug ko'y lutuon diri sa balay. So, Christmas bay ugma. And then, kung mag-ukay ta, dapat napugay cam kay akong kamera. Kailangan na to og duha ka kamera gyud. Sa dagsa, dili ko lang sa dagsa, mas bet na ko sa makilala. Christmas man gud ugma. Then tomorrow, guys, please visit my channel. No? Please visit my channel sa ating mga bagong pasok dyan. Please visit my channel and I will be having a premiere. Wednesday na ba ngayon? It's Tuesday. Today is December 24 na. And time check, it's 2:21. It's 2:21 a.m. And then, on Wednesday and Friday, December, ano bang day? It's Tuesday. And then on Wednesday and Friday, I'll be having my premiere of my vlog. And don't forget to visit my channel. It's Gahota ng JZ. Ayan po. Dito po. Dito. Ayan. It's Gahota ng JJ. Don't forget to visit my channel. Ayan. Asong gala, saan ka na? So, ayan. Rafi, let's collab. Let's collab. Ayan, Asong Gala. Welcome, welcome. Here sa aking first ever LS, no? So, ayan, this is my first LS. At Asong Gala, bakit ka late? Charin. Bakit ka late? It's okay, it's okay. So, ayan. Don't forget, mag-thumbs up sa host. Don't forget. Oh, Asong Gala, yan yung link. Sabi mo, aakyat ka. Chika tayo dito. Hello kay Mac Dave Hackfin. Hackfin ba to? Hackfin, hello. Hello, shoutout sa'yo. Hello kay Lior Vlogs. Ayun, sabi ni Lior Vlogs. Ayun si host, si Asong Gala, aakyat na yan. Ayan, aakyat daw siya. Bakit hindi pa? Bakit wala pa dito? Bakit wala pa siya sa backstage? Hello kay Mac Dave Hackfin. Hello sa Josh. Mega shout out. It's my first LS. Sa lahat po nandito sa ating 10 million viewers, pwede po kayong mangisda dyan sa mga bago dito. Pwede kayong mangisda. Andito po ang aking mga kapamilya sa aking pag-YouTube. First, ang Team Masaya Vloggers, shout out. At sa Team Gate. Team Gate. So, laban. Ayan, may paghahanda po na nagaganap kay Asong Gala. Aakit lang naman. Hello, Gamma 55. Mega shoutout sa iyo. No? Mega shoutout sa iyo. At hindi pa kayo naka-subscribe sa aking channel, paki-subscribe. Please lang. Gamma 55. Bakit ka late? Charing. Sige po, Kuya RL. Howjaw. Thank you so much for kay BG. Laking tulong na yan sa akin. I truly appreciate that. Thank you so much. Alright. Alright, Team Gate. Ayan na po. Si Ate Ma'am Shiana. Aakit daw siya. Ayun. Hello Ayan, sa'yo. Ma'am Shiana, Magandang magpakita ka naman. madilim na dito. Tulog na kasi yung baby ko. Nasamahan na lang kita dyan. Makiusap na lang tayo na nakaganito ako. Sige naman. Bilis naman magsalita para naman tayong may kita. Oo. Ngayaan mo ng ganito na lang kasi madilim na eh. Pag binuksan ko yung ilaw, magigising yung baby ko. Sige po, enjoy my beauty po. Oh, ang ganda mo nga eh. Ang galing mo mag-makeup. Thank you so much po. Ayan, yun nga, yung nag-start ako. Ang daming mga beauty vlogger. Oh my God, I'm at 20%. So, ayan, kukuha ako ng charger at I will be right back. Charing parang video.
Ang TV lang. Parang TV lang ah. Asong gala, umakyat ka na dito, asong gala, dali. Tayo Asong gala ba? tayo maghuhuntahan, dali. Bakit kayo nagko-comment ng 1? Ano ba sinabi ko? Bakit kayo naman nagko-comment ng ayan na si Asong Gala. Ayan na nga, ayan na nga. Ayan. Kanina nakita ko Hello? yung mukha niyo, wala nang ano. Yes, hello? Yes, hello. Pwede pong bumati. Ano po? Pwede naman. Babatiin ko lang po yung nagnakaw nung aking kalabaw at ako'y magpapasalamat po at ibinalik na po niya yung tali. Sige. I-super shot mo na. I-super shot mo muna siya sis para para makapag ma-promote niya yung nawawalang para ma-promote niya yung nawawalang kalabaw. I will Game. yung gala at iiwan ko kayo at i-announce niya yung nawawalang kalabaw. Oo, sige. Ano mo na. Game na asong gala. Hello? May buses ba ako? May buses ako? Hello? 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 Okay na, Day. Okay na. May boses ako? May boses? Okay. Binabati ko po yung nawawala akong kalabaw ay binabati ko po yung nagnakaw. Ay marami pong salamat at ibinalik na po ninyo yung tali. Ay sa susunod po ako ho'y bibili uli ng bisiro ay palaki-lakihin ko muna haw at pagkatapos ho ay nakawin ho ninyo uli. Basta ho yung tali, ibabalik lang ho ninyo. Marami hong salamat. Ayan. Ayan na nga. May mga announcement na nagaganap. Oo, yung yun daw. Yun daw, yung tali na lang ang inano. Sabi Baka ni Ma'am, Binalik yung tali. sabi ni Ma'am Christine, nasa bakuran na daw yung kalabaw. Paki-check naman kung meron na nga. Ay ako yung nagpapasalamat din at ibinalik yung tali at hindi ako yung nakatulong sa kapwa galamit sa laking kalabaw na iyon ay kung kakarnihin yun ay di isang barangay ang makakakain. Oo nga naman. Mabubusog pa tayo. Kaya nga ay sana ako ibigyan kahit 1 kilo at nang makatikim naman doon sa pinaghirapan ko. Uy, Asong Gala, ang tagal ko na sa team gate pero ngayon ko palang nakita yung pagmumukha mo, ha? Umakit ka Ikaw ba din. sa That's Baka right. baka ka Oo, naman, baka pagmumukha ha. Kaakyat ko lang kaya ni Ate kanina. Gala. Ha? Kaakyat ko lang kaya kanina. Ikaw hinahanap ko doon, di kita makita. Nag-LS nga ako, di ba? Paano ako pupunta doon? Ganyan. Sinachat up ko and then I was planning to shoot a video for another content. And then sadly, nasira yung camera. Papa-repair ko. Ikaw yung si gahotirang Nakatirang JJ. JJ. Yes. Ayun. Kahoteran Kaya hindi ko masyadong makunikahirap bigkasin ng iyong pangalan. Ang nabibigkas ko Okay. lagi garotihan. Ayun sa amin iba yung garotihan eh. Oo, alam ko yung garotihan. Oo, garotihan. Sa Batangas ang garotihan para kang pinapalo eh magpapaluan kayo eh. Oo, hampasan. Ang pasa. Bisaya kasi ako. And then yung word na yun, ginawa ko lang inad ko lang yung A and G. And then yung word lang dyan is gahot. Gahoter. Gahot. Dili, Gahot. Gahot. Ano ibig sabihin Ano nun? ibig sabihin ng gahot? Wait lang, Lior S vlog, no? Ay, explain ko lang muna. Yung gahot means unique. So, ginawa ko siyang, ginawa siyang gahoterang para Ayun. Para maidugtong doon sa pangalan mo, oo. Ay ngayon, makikita mo na ako sa LS mo. Alam mo kung bakit ayaw kong pumunta sa LS mo? Ay ang alam ko baka ako garotihid mo. Ay kaya hindi ako umaakyat. Ay ngayon ay alam ko na. Ay di ako aakyat na lagi. Ayan po.
Alam mo, Ipopost siya sa your ex may sabihin mo. ako sa'yo, gahoterong JJ. Alam mo, Yes, po. si Asong Gala, yan ang inaabangan sa lahat ng LS, lalong-lalo na si Alam, That's Oo Francis. nga, joker Oo, pinaka-paborito yan ni ano ni That's Francis. Ayan, Ba, iwan may, ko. may bago tayong pasok ah. Sa'yo. Puging-pugi yung darating na yan, si Kalior. Kalior, pasok. Hello, magandang gabi sa inyong lahat dyan. Magandang Ayan, gabi, magandang JJ. gabi. Kahoteran Hello JJ, po, and hello Ma'am po, si hello Ana, po. Asong Gala. Magandang gabi, Kalyor. Hello, Kalior. Oo. Kalior, Ah, ano ba talaga nangyari sa elepante? anong nangyari sa elepante, di ba? Hindi siya nagbayad. Eh, siyempre pinahuli siya, nakulong yung elepante. Ang problema ngayon, paano papapasukin ng elepante doon sa kulungan? Ayan, Ah. nagbikitin kayo dyan sa baba. Yun. Ay, Yun. gayon pala yaon. Ay, Gayon ngayon, yun, okay na. gayon. Mm-mm. Hello, Ma'am Hindi si ko Ana. alam. Salamat sa message mo. Hindi ko alam na may LS pala si Garotihang JJ. Hindi ko mapakita. Siyempre ako i-update ko Hmm? lahat kung sino yung basta sa team, i-update ko yan lahat, ipupush natin yan para masuportahan. Ganyan natin kamahal ang kapwa natin, Team Gate. Ay, Oo, tamang-tama tama. naman. At ako ilang beses na nagbabalintong doon sa higaan, ako hindi makatulog. Ay, ano kayang aking gagawin? Ay, di ang ginawa ko, ako yung nagbukas ng messenger. Aba, ay may mga online pa, meron daw pang mulagang-mulaga doon. Ay, di, ako nakimulaga na rin. Kaya nalaman ko na meron palang nag-ELS na si Garotihang JJ. Ayun, ako di. Oo, Ano Team yun? Pupunta doon. JJ na lang, JJ na lang. Jane. JJ na lang. Oh. Oo. Oo, you can call Oh, me sige. JJ. Gahoterang, left muna natin. Kasi Gahotera. Ay, family ko kayo. yan mo, bago ako matulog, yung- sasambitin ko niya at ng makabisado ko. Gahoterang JJ, Gahoterang JJ. Yan. Bukas yan, kabisado ko. Iwan ko sa'yo, natatawa ko sa'yo. si JJ, medyo seryoso siya. Parang hindi pa siya masyadong sa mga love trip. Pero pag nahasa to, hasain natin to sa Mas Team matindi Gate. pa sa atin yan. Yan. Lalabas ang niyan. Content push pa JJ. yan. Yes JJ. po. Yes Anong po. may sasuggest mo na makeup para kay Asong Gala? Ano Ano ba po, yung- mag-make up naman? Kailangan pag umaharap ka sa TV Asong Gala, meron kang makeup dapat. Para Hindi, wala magandang naman tignan. hindi naman ako Magpapa-makeup nag-make nga up. ako. Magpapa-makeup ginagawa nga ko ako lang- kay JJ para maganda tignan, 'di ba JJ? Yes po. Ang ginagawa ko lang pag ako naharap sa camera, nagpapalit ako ng pampers eh. Kasi mahaba ang usapan to eh. Ang gamitin mo kasi yung Walang ihian. Oo. Shout out po dyan sa mga nasa baba. Bye-bye. Diyan lang kayo, dito lang ako. Asong Gala, sabi ni Pinapaalis mo na yan sa baba. sabi ni MacDave Hackfin, nasa barakahan daw ang nawawalang kalabaw. Ayan, Wala, may bakit bago- napapunta doon? Siguro Ay, nasabwat ka doon. mas mahalaga lang sa'yo yung kasabwat tali. ka down. Sa kambing Basta mo ibalik na mo lang, lang yung tali. At sa kambing mo na alam lang mo daw naman, itali. alam mo Ewan kasi ko yung na tali hindi ko ngayon nagigets yung joke. Pero alam mo kasi, tuwang-tuwa ako. MacDave, alam mo kasi yung taling iyon ay napaka-sentimental value sa akin yun eh. Kasi yun inanggaling pasala ng lulo ng lulo ng lulo ng lulo ng lulo ng lulo ko. Oh, diba alam ko yung joke na yan. Oh, yun. Lulo ng lulo ko. Ay minsan nga itinatabi ko pa sa pagtulog yon ay tapos inanakawin laang kaya ako nakikiusap na ibalik kahit yung talay. Yung tali So, lang. yung alaga mo yung tali, hindi yung kalabaw. Oh, yung kalabaw wala akong pakialam doon sa kalabaw, yung tali laang. JJ, Yung tali kasi- Yung tali kasi JJ, kumakain ng damo. Ibaba mo ang hagdan, naakyat daw si MacDave. Oh, sige. Gusto Ay, kita mo nga naman. Yun daw, balat ng kalabaw ay gagawin chicharon. Eh, kasabot siguro ito si Idol Macdib na itaw. Oo, baka yan ang mastermind. Baka. Ma'am, handa mo yung ating kuhan. Ako'y nanood kanina doon sa mga kabalostagan ni Batman. Maganda di ba maganda Oo. Ano Eh, na ako paborito mo tinitig- doon?
Ang paborito ko talaga doon ay Darline. Ikaw ay magbihes at ikaw ay aking mamaya ay dadaanan. Basta pag busina ka o lalabas ka ng bahay. Yun ang paborito ko. Yun ang paborito mo. Hindi. Meron pa Oo. maganda yung Yung dala niya, busena lang. yung Alin daw? yung nagtatanong na Na, anong pangalan? Batman ho. Batman Ilang How. taon? Edad. Ilang taon? Macdave, Eh, ano na yung 36 ano na. May asawa. Single. Ano Ano, yun? welcome natin si Mac. Single? Ano yun? Single na ano? Oo. Sidecar. Mac Dave Hakpin. Ayan. Hello, Basta. Mac Dave. Mga ating Mac gay. Dave Hakpin is in the house. Hello. Hello kaya Mukha Macdave. Mukhang kasabot ito. Kasabot ito sa nagnakaw ng aking kalabaw. Oo. Mukha nga, ano? Allah. Eh, pahuli mo na, DJ. kabayan. Nakadeta lang ako. Sige lang Yun po kayo. ata. May dala yung Tahimik na ako din eh. Kabahagi na ako. Alay, bakit nagtatahimik? Eh, tayo maghuntahan. Ano ga? Nasaan na yung aking kalabaw? Nakarami na ga o buhay pa? Abay, ginawa na ang chicharon. Ay, nabasa ko ito na eh. Ginawa ng shit siya Sarang tungay. Ayan, nagtatagalan silang lahat. Wala na yung Ano tungay na ba? ng kalabaw Wala ko. na. Wala na yung Ay, hashtag nasaan tayo na? content creator. Yung tungay ng Nakuha na kalabaw sa ko, tungay ng ginawa na, kalabaw. ginamit na sa Balisong, naroon na sa Taal, sa Batangas. Ay, taga Batangas din. Kapit-bahay din pala ng dalay. Hindi pala Wala pala kayo mga taga Batangas eh. Si Ma'am Shiana, Batangas din yun eh. Mahina. Ako, Asong gala, Batangas din. Ikaw, Hindi, Lord, kapit-bahay lang ako ng Batangas pero ako'y naging basura. Ako, ng Batangas. Batangas. Saan ka sa Batangas sa MacDave? Sa city ako, Batangas City. Batangas City. din ako. Oo, pareho tayo, Mac Dave. Saan ka sa Batangas City? Halo ka. Ako Nakalikan to. Ngayon ko pa niya alam. Ako tumira ako dyan sa Saan sa Kalikan Buti to? naman. Buti naman, Alam mo, JJ, sa may- nagpapasita ka rito sa Kaido? ano, LS nila. May Kaido? Kaido. Oo, malapit. Meron akong ex doon. Ano- Meron akong ex Ano doon sa Kalikan to. di kaya yung harap ng Kaido, acetylene ba yun? Acetylene para mga kunang tangke? Yung acetyl oxygen. Oo. Nandun pa yun hanggang ngayon? Sa Wala banda, ano pa yun? Meron doon. Pero di sa Sa harapan ng Kaido. Sa harapan ng Kaido, yung likod ng acetylene ko na yun, doon ako nag-board dati. Noong ako napasok ng college. Hmm. Sarap ng Sa school usapan. ka Kaya- pumasok. Oo, mag-enjoy Sa ka lang. Lyceum. Dyan City. Sa Biljaran Mag-enjoy kaya ka lang dyan, napasok City. eh. JJ, Alay, baka siya, may ipa-plug napasok ka ako bago ka bumaba, JJ. Malaking tulong din yan. Malaking tulong yan sa JJ, Magpa-plug JJ, muna ako bago ko bababa. Mag-plug ka na, JJ, bago ka bumaba. Kasi yung mga may LS dito eh, ano. Yan, bumaba na nga. Tayo na lang, bahala na si Taga Don. Batangas pa yun, nagkita-kita din eh. Oo. Hoy, Mac Dave. Pakinggan niyo si ano, may sinasabi sa inyo si host eh. May sinasabi sa inyo si host. May tinatanong si host sa inyo, hindi yung pinapansin kanina pa, may tinatanong kay Asong Gala, ay kay Mac Dave Hakpin eh. Sige, Ayan, sige, ikaw sige, muna. host. Sige lang. Sige host, tanongin mo na host, tanongin mo na host. Nahiya na sa atin si host. Oh. Wala na. Huwag ka mahiya. Wala na Hindi, yung mga tanong tinatanong ko. ni Huwag ka host kung mahiya. ano daw yung ano mo, Mac Dave Naglilinig ang Hakpin, mata. ano daw yung channel mo, Mac Dave Hakpin, ano daw yung channel mo? Anong laman ng channel mo, Mac Dave Hakpin? Kalabaw. Walang naman. Kalabaw, Baka nandun puro daw yung kalabaw aking naman. sungay. Yan na po, nakalagay na dyan, Mac Dave Hakpain. Hindi, I mean content. Ayan ba? Yung Eh ba content. hakpin, yung ibig sabihin content. yan ba yung mga Puro pagkain mga pa, wala pin- pa akong mga pinang isda? Mga isda ba yan? Mga isda? I remember ko si Mac Dave, yung ano siya. Nasa Thailand ka, di ba? Ayun, yung kalabaw mo, sinama ko doon sa kare-kare. Hoy, kaya pala Patay ka. napanood ko yung kare-kare mong ngayon. Teka, titingnan ko uling ngayon. Magkadikit na Yan. kasi tayo. Magkadikit na tayo. Are, Filipino Hindi, restaurant sa gitna ng Layas. desierto. Oo. Quezon Layas. Hoy, Ito ba yan? shout out sa Desierto. Pilyado ko yan. Ay, Iba hindi, lang yung pa- spelling. Pangalan yun ng sa Ano, Carlos. apelido mo, Kinuha ko Desierto? lang. Ah, Galio.
Sabi ni Mac Dave, ni Reby, ngayon ka lang daw niya nakita. Hindi. Saan kayo nakita? Nasa Saudi ako. Saudi. Hindi ka sa Thailand. Hayaan niyo muna Saudi kami ka. mag-usap Yun naman ni ang kare-kare mo. McDave. Kamukha niya pala yun. Tumahimik Oo. muna kahit magtatanong na ako kay McDave. Sige, Sige po, magtanaw. usap lang kayo. Oo. Saan ka sa Kalikanto? Meron nga akong ex doon. Alo? Hoy, wag mo nang alalahanin si ex mo, wala na yun. Si Y na lang. Oo, saan ka sa Kalikanto? Diyan na yung Doon ako, yung ex ko doon sa may Abakan Yung to- subdivision. Udang kalabaw. May ex ka ba doon? Oo, doon yan sa may Abakan subdivision. Yung kinuwento ko sa inyo ni Rachel kasi nga, yung nagbigay sa akin ng mga barkadlar, tapos Yung binawi nung kinuha nakapag-break lahat? ako. Oo, yun na yun. Yung kinuha lahat. Ayun pala. Mag-usap Oo. lang kayo dyan. Huwag kayong Oo, mag-alala, sige. hindi ako. Usap Oo, lang Wag kayo. mo na lang. kasing, Ma'am Shiana, wag mo nang alalahanin Huwag mo nang yung alalahanin ex mo. yun. Andito Hindi naman ako natatawa. eh. Ayan na, dyan tayo. May nagliligaw Bago lang na. Saan ka liyo? Dito lang. Andito naman ako. Shout out Ma'am sa mga Shiana, nasa huwag mo baba na hanapin dyan. yun. Siguro Si nagkaka... Reby Vlogs, pakitin niyo na. Mag-istaan lang kayo dyan. Reby Blanc, akit ka daw, Reby Blanc. Hindi, wala siyang, nakadate lang sa Reby. Ay, naku. Mauubos yung load daw niya. Pero Akala alam mo mo, lang, mga walang pera. Idol McDave, lumipat ako ng Maubos bahay yung pera nun niya sa chicks niya. nagpunta ako ng, yun, nawala na. Sino Ako na yan. Nawala na. si Mac Dave. Oo, siguro ito nakadate na lang. nun. Hindi, kasi Tatapon- madaling maubos ang data eh. Madaling maubos ang Siguro- data pagka. Oo. Siguro itatago Kaya nga na ayaw. nun yung sungay ng aking kalabaw. Mahaba ba ang sungay mo? Sasagot mo na ako. Sige, shoutout mo na. Iklilaan. Shoutout mo na sa JJ. Thank you so much for tuning in here in my live stream. Ayan po ay Team Masaya Vloggers. Meron po din kaming team, Team Masaya Vloggers. Thank you so much RL Haujao for tuning in here in my live stream and hoping na bibisatahin mo yung ka-team gate ko, mga ka-team ko din. Si Ma'am Shiana, Lear S Vlog at Asong Gala. Ayan. So, thank you so much. Ayan. Go na. Laban yung mga chikadora natin. Ayan. Ang ganda ng boses Ano na? ni Kuya Dior. Hindi ko pa nakita yung face niya. Press na Ano, press yan. Parang lumpia, kahit nakagatan na, fresh pa rin. Siyempre, basang-basa pag isinawsaw mo sa sauce. Ay, lalo Anong na. sauce? Ayoko ng Yung may sauce. Gusto ko- yung suka Yung na may suka. sile. Oh, sarap na. May bawang at sibuyas. Huwag akong Ayoko iistorbohin pag ako nakain at matatabig ang kuwan, bianan. Kaya Leor, nasa labas ka din ng Pinas. Oo, nasa labas ako ng Pinas. Actually, nandito ako sa Quezon City. Shit ka, Kuya Leor. You're so deserving. Hindi. Nandito pala ako sa loob, hindi sa labas. Nasa loob ako ng Pilipinas. Oh, Quezon ayan. City. Nasa Nasa Quezon Quezon. City ka, Leor. Oo, asan na si Ma'am Shiana? Bakit bumaba? Bumaba. Nagising Ba't siguro nawala? ang anak niya. Baka. Ewan ko yun. Walang Uwi ako, Leor, uwi ako Hmm. ng March. Kita-kita Oh, tayo dyan. March. Sige, magkita-kita tayo. Saan ka banda? Ayaw nga Basta pala, sa di- Batangas ka. May message na lang kita. Basta i-message na lang kita pag nandiyan. Oo, i-message mo Di ako. ko lang alam Magkikita nga kung- kami ni. Hindi ko lang alam kung anong date sa March. Basta bakasyon ko yun sa March. Ako Ako sige. sa March Sa din, ano, magpapamanila. After ng Bakasyon Christmas, ka rin? magkikita kami ni Shadow Kiss. Tsaka nila After ng Corneto. Christmas. After ng Ay, hindi. Christmas. March ako makaka-uwi. Hindi madali na, mga 3 months na lang. Inip na nga ako. Gusto ko na umuwi. Makapahipahinga ng kaunti. Ay, hindi ka makakapahinga March dahil magbablog tayo, hindi ka makakapahinga. Pwede. Oo. Gagalain natin ang lugar na iyan. Maghahanap tayo ng yung barkong lumubog at lumutang. Hanapin natin yan. Wala na, Tuwan-tuwa scrap doon na yata tayo. Tuwan-tuwa doon si Dutch Princess. Sino? Dutch Princess, tuwan-tuwa. Gusto lagi nun yun yung Bixby Purab eh.
Oo nga, yung Bex Paper Vlog ano. Siguro merong ano sa kanya, sentimental value yung ano, Bex Paper. Baka, yun din ang naisip ko, Kalior. Yun din ang Baka yun ang naisip ko. pampahid, baka yun ang pampahid niya sa kanyang ano, sa kanyang ilong. Pag siya lumuluha. Alam mo pag binabanggit mo yung pangalan niya, lalabas yan dito, tingnan mo. Baka Mamaya, BG-BG nandyan yan. lang Kasi, mamaya andyan alam yung mo, bigla yung dilitaw. Kalior, alam Oo. mo kasi, basta pag binanggit mo yung mga pangalang wala dito, yan maya-maya, nandyan na yan. Alam mo kung bakit? Marami mga Bakit? tispuso-tispusa. Okay ka lang dyan, Idol JJ? Yes po, yes po. Ang ganda ni Kinikimik ka JJ lang. ngayon. Thank you so much. Kaso ang Ayun, layo kasi- ni JJ, magpapa-makeup sana ako sa kanya eh. Hindi, Saan Jay, ka sa turuan mo atin na lang kami. Jay, Saan ka sa atin, JJ? hindi, meron akong Oo. gustong itanong kay JJ Asonggala. Yes. Jay, ano bang, Idol, JJ, nasa backstage daw si Ma'am Siana. Paki-ko na lang, paki-accept na lang. Sorry, Oo. sorry. ayan. Nagbabalik po ang magandang si Ma'am Shiana. Ako Ayan na po siya, nilalagay. naka-sleeping dress na po siya. Hindi ako Bakit nakakumot. tatlo lang tayo? Nakumot ba yan? Akala ko sleeping dress. Si Asonggala nalaglag. Ba't mo nilaglag si Asong Gala? Iakit mo si Asong Gala. Wala Asonggala, dito. umakyat ka. Bumalik ka, Asonggala. Sige, babalik yan. Oo. Bantay-bantayan mo lang yung backstage. Mm-mm. Oo. JJ, ano bang Yes po. maipapayo mo sa pag nagme-makeup yung yung ordinaryong makeup lang para sa lalaki? Para pag umaharap naman sa camera, maganda naman tignan. Ano bang Nirecommend ko yung- dapat bilhin? Dapat talaga. Yung i-recommend ko lang kasi ginagamit ko din lately yung mga products na ganito. Wait lang, saan ko yun? Saan ko Anong nilagay tawag yung doon? Wait lang. Wait lang, kukunin ko. Yung yung simple lang yung pang lang, Ito. Ito na. pampabuhay lang sa sa mukha. Mabubuhay sa Mabubuhay. Oo. Mabubuhay tayo. Oo, kasi Mapabuhay. tingin nila, Familiar ka ba tingin sa nila ganito? parang, sige anong meron Ay, dyan? guys. Yung mga compact powder na ganito. Pag gumagamit Compact ka ng powder. ganito, Oo. Anong tawag dyan? Yun nga, compact powder nga. Okay, compact powder. Ginagamit ko sa face, ina-apply sa face like ganito. Oo. Baka ng brush. Yung ginagamit ngayon, mayroong mga individual na ganito na mga, ayan si Josie Vlog, aakyat. May mga ganito na brush. Welcome, Josie Vlog. Oo, may ganyang May brush. Watsons. Tapos, May Watsons dyan sa inyo. Diba? sa Watson, meron yan sa Watson. Oo, meron dyan. Okay, sige. And Sa buong then, face mo yan, i-apply sa buong face. Oo. And Okay, then, sige. na i-blend talaga sa buong mukha. Ganun. I-spread mo sa lahat, okay? Oo. Tapos, recommend ko sa inyo yung flat na yung mukha mo. And then, yung lips Oo. walang color. May mga lip tint na mga available sa Watsons. So, Meron. ayun. May mga beauty consultant doon. Pwede ka magtanong kung anong pwede sa mga lalaki kasi nag-i-entertain yan sila. Hindi lang sa mga babae. Okay. Merong lip tint na para sa lalaki talaga. Opo. O pareho lang din na ginagamit ng babae yung lip tint na para sa lalaki. Kung sa packaging, may pambabae. Pero sa yung lalaki, gusto ko yung decente tignan, yung Oo, yung ganun. Oo. Meron yung ganun. sila doon sa Watsons. Ay, okay, sige. Magtatanong nga ako doon. Kalior, bakit Ah. parang nag-iinteresado ko sa makeup? Hindi kasi paghahanda ko na yung pagpasok sa kabaong. Hello, Josie Vlog. Thank you so much. Hello sis, parang kanina lang magkakasama tayo sa LS ko Nag-LS ka, Ma'am si Ana. Hindi nagpop-up sa... Kanina? Hindi mo pa ata ako friend sa YouTube eh. Kaya hindi nagkalembang sa'yo. Hindi, Kanina ako, 8 to 10. Gagawa kasi ako ng viral na vlog. Grabe naman yung pirate. Ako, Sis J. Ang ginagamit ko lang is pulbo.
Pulbo. Pulbo lang? Pulbo ikaw lang naman at kahit saka wala kang, lip tint. ikaw naman kahit wala kang gamitin, maganda ka naman kahit wala kang gamitin, kahit hindi ka na mag-makeup. Ang humble naman ni Leor. Di ba? Pero yung iba na nagme-makeup, tingnan mo pag walang makeup, mapangit. Ay, ano pala, hindi pala Shout maganda. out kay Malditang Payat. Hello sa iyo. Ayan, paakyatin na Ayan, yan, si si Mac Malditang Payat. Malditang si Payat, Josie andyan yung Vlog. link. Pwede kayong umakyat. Tingnan Hello, mo si Josie Maclay. Vlog. Sa house, biglang nawala, nakadate ang gamit. Ayun, naubos na ang data. Nawala na si Asong Gala. Nawala na. Ewan ko sa Baka kanya. naubos. Hindi ko siya Walang na-drop. Hindi ko siya na-drop. Wala siya dito. Pero magandang bumili Hello, ha. Kalayor, JJ ha. Mamshi, Josie. Ay, hello. Hello, Oo, Darren mag-break. JJ Vlogs. Sa Pasensya na. WhatsApp. Hi, then Hello, nakamute Jos. ka. Ay, Josie, WhatsApp. pahingi naman ako Oo. ng Yung mga kinakain yung mga mo. How Oo, much pala yun, yung- JJ? How much pala yun? Yung mga ganun. siguro magbabudget ka ng mga 300. Ayan, meron ka ng 300 lang. Oo. Kompleto na yun. Huwag kayong mag-alala. Gagawa ka ng content na ganyan yung sa mga lalaki. Gumawa ka. Yan, gumawa ka ng content. Wala kasi ako makita Gumawa. puro sa babae nakikita ko. Interesado si Kala. Okay, ayan nga. Kasi yung makeup hindi lang pang lalaki. Ay, pang Hindi, babae. alam mo. Pang lalaki din. Hindi, alam mo, nakita ko yung set sa mga sa TV, yung mga shooting. Minay-makeupan talaga sila doon. Tahimik Oo. na. Oo, nag-work din kasi ako sa mga nag-work din ako sa mga gumagawa ng pelikula. Kaya nakikita Tsaka ko yun. malay mo, doon kasi sikat sa vlog mo na yun. Pag nag-makeup ka, di ba? Yan, oo, tama. Sorry, Ano? announce ko lang. Ay, tapos nga. Hindi ako nagme-makeup, sorry. Pero support pa Oo. din ako kay JJ. So, laban ate. Mm-mm. Yan. Thank you so Pero ang much for ganda. support. Ang ganda-ganda talaga ng Ikaw, makeup. Ikaw, Sis JJ. Ang ganda. Mark Dave Hackfin. Thank you so much. Gusto mo bang magpa-makeup? Ako magme-makeup sa'yo pagka nakabila akong makeup. Mark Dave. Nasaan na si Asong Gala? Ang labig ng padap. Hulog na si Luz na ano. Baka yun Wala na si Asong baka yun inag-pampers. Baka yun Mac Dave. inag-pampers. Mark Dave, kilala mo si Josie Vlog? Ayan si Josie Vlog sa tabi mo. Katabi mo din si katabi mo siya. Oo, katabi ko din si Kuya Leor. Ikaw lang mag-isa dyan. Ma'am Shiana, wala kang katabi. Okay Hindi, lang. katabi rin kami. Kaming dalawa katabi rin. Sige, Partner bahin ko kami lang niyan tayo. Darating mamaya si Asong Gala. Ewan sa kanya. Bakit bumaba siya? Hindi, baka nalobat. Bumaba na si Hackpin. Si Mac Mahina Dave ang Hackpin. internet. Mahina ang internet Mahina. connection. Oo, mahina. Baka hindi nagbabayad sa internet. Ayan, tayo sa internet. Kaya ganyan ang ni Ma'am Shiana kasi nakatayo yung cellphone niya, di ba Ma'am Shiana? Ayan na Pero si pagka Malditang Payat. naka-landscape yan, Paakyat yan. oo, hahaba yung Hi, mga shoutout sa lahat. Ayan. Hello, Malditang Payat. Hello, sis. Hello. Hello. Malditang payat pero mataba ah. Ah, hindi. Joke lang. Hindi. Hello, welcome. Malditang payat, welcome. Thank you. First LS niya, kaya sabi ko akit ako. First LS mo. Congratulations sa iyo ha. Katatapos ko lang din mag-LS. Nag-ALS pala siya. Buti pa kayo nag-ALS. Ako hindi eh. Ayaw mo naman. Ano Ayaw mo, ako, akit lang yan ang akit. supporting actor lang ako saka supporting actress. Ay, may ganun. Oo. May supporting Hindi, kasi dyan. Sige. Hindi kailangan talaga at least ma-achieve yung WH. Kahit Oo. Minsan-minsan lang. Madali lang nang ma-achieve yun. Gagawa lang ako ng viral na video. Ma-achieve mo kagad yun. Sana nga makagawa tayo ng viral agad. Oo nga, ng viral. Si Ma'am Shiana nga nag-post ng trailer ng The More the Merrier. Hindi ako. Viral. Ha? The More the Merrier ba yun? Siya ba yun? Hindi ako yun. Baka ibang yun? Baka si Ibang Josie Vlog. Ana. Ang video ko, ang video ko na madaming views, yung inedit ko yung kay Tulfo, umabot siya ng 32K views. Ayan, oo. Yan, ganun yun. Pag kayo yung mga issue, sinabayan mo yung issue, nag-reaction ko sa mga issue, magiging viral yung video mo.
Tapos yung Isang kinompose ko, viral na lang. yung parody ko na anong tawag doon? Manok na pula, yung ginawa ko yung MLO ako, yung parang ano ko yung sa asawa ko. Kinompose ko yung kanta, tapos yung video niya, yung puro 1K. picture niya na nag-ML. Yun, naka 1K, oo, 1K ata yun. Kumanta ka rin 33K ng na manok na yung pula, views. Ma'am Shi. Yung buntis Kumanta na ka rin ng manok na nabugbog pula, sa Ma'am Shi. jeep. Nabugbog sa jeep. Oo, Napaanak yun. ng Ilan hindi sa views oras. na yun? 33K. Oo, yun. Gagawin kong 33,001. Basta talaga failure, manok na pula. Yung manok na pala, yun yung yung pinanood ko kay Ma'am Shiana. Tapos, Hoy, meron akong tanong sa inyo. subscribe. Meron akong tanong sa inyo. Meron akong tanong. Viral na ba si Ma'am Shiana? Viral. Moni na, Moni. Hindi pa. Hindi pa. Oo. Ano, Si wala, ano yata? pa? Si Malditang Payat siguro, Moni na. Moni ka na ba? Naku, hindi pa. Nagsisimula lang ako. Bago lang. Magto 2 months pa lang ako eh. O ito, meron akong tanong sa inyo ha. Ayan na si Asong Gala, ano? Oo, same lang tayo 2 months. Ito ha, may tanong ako, sagutin ninyo. Ano? Paano nyo malalaman na merong Bumaba si Asong sindikato Gala. Paano nyo malalaman na may Hindi. sindikato sa sabungan? Paano nyo malalaman may sindikato sa sabungan? Tatanungin. Ha? Ayun na. Mali. Tatanungin. Ayun. Mali. Pasensya na guys, Ano, nalubat ako. Asong Gala, meron tayong tanong dito. Ang tanong natin dito, Asong Gala, paano Ano- natin ano yun? malalaman may sindikato sa sabungan? Aba, Siyempre, pag kapag- yung sige, sino mauna? Sige, Ikaw sumagot kayo, muna, sabay-sabay ikaw kayo. Ikaw muna, Malditang Payat. Payat Hindi, talaga. ikaw na Asong Gala kasi ikaw yung sa first place. Ay, second Jack ako. and tayo. Jack and Poy tayo, Jack and Poy. Ikaw na Ano, asong Asong Gala. Okay. Ikaw na. Hindi, Kaleo, paano ano yung, mo malalaman? ano yung, Paano mo malalaman sindikato. na may sindikato sa sabungan? may sindikato sa sabungan. Oo, paano mo malalaman? Pag ang dala ng sabungero ay itik, Alam mo na pala eh. No? Huwag ka na sumagot sa susunod na tanong ha. Alam na niya eh. Di ba ang dinadala sa sabungan, manok? Di ba? Manok? Sagot kayo. Di ba manok? Eh, may Oo, dala siyang okay. itik. So, ang dala niya itik, ibig sabihin may sindikatong nagaganap sa sabungan. Eto pa ang isang tanong. Huwag na sasagot si Asong Gala kasi alam na niya eh. Ang susunod na tanong, paano mo malalaman na merong dayaan sa sabungan? Paano mo malaman na may dayaan sa sabungan? Kapag may pumusta siguro dun sa itik. yun, nadali ni Ma'am Siana. Hindi, mali. Mali Mali ba? ba? Mali yun, mali. Kapag may Ano pumusta pa? sa itik, Kapag nanalo siguro yung itik. Sino sumagot noon? Si Sino Martino. Ako. O yun, Maldito tama ba yun. yun? Maldito Kapag ba yan? nanalo. O siyempre, may dayaan doon. Pag nanalo yung itik, siyempre, may dayaan doon. Oo. Nabububo ako sa'yo. O, di ba? May dayaan. Siyempre, sabong ng manok yun eh. Sabungan eh. Sabong ng manok. Tapos ang nanalo yung itik. E di, siyempre, may dayaan doon. O, di ba? Oo naman. Oo. Tama naman din. Malditang Bayat, Kaleor. bakit yun ang pangalan mo? Kaliyar. Bakit yun ang pangalan mo, Malditang Payat? Kasi Personality daw na. hindi, yun Ay, ang joke nakikita ng mga tao sa akin maldita. Tapos payat ako eh. Payat po ako, Payat. kaya ayun. Payat ka ba talaga? Laban. Mas payat pa ako sa iyo eh. Hindi, gawin mo yung Leo S. Vlog payat. Dadagan mo payat yung pangalan mo. Pwede nga ano. Oo nga ano. Oo nga ano. Pwede nga ano. Oo. Ngayon, Ano pa? katabi mo si Asong Alior. Galaw. Kilala mo na? Ano yung Asong Galaw? Hindi ko pa yata sila kadikitan yung mga nandito. Mag-message ka sa baba at didikitan kita. Oo. Sige, mag-type ka sa ibaba para mapuntahan yung channel mo. Ayo, Nalubat yung isang phone ko kasi nag-LS ako. Ayan, mamaya na. dito kayo. Tapon mo na lang yung cellphone mo. Lubat Anong pala. oras ang Rin nga, iabot munti mo? ko nang itapon eh. Alas 12. Nag-LS kasi ako kanina kasi nalubat.
Anong oras ang LS mo? Every Monday lang naman siya, 7 Saudi time. JJ, anong oras ang ano mo? Every Monday din? JJ? Hindi po. Anong ano mo? LS mo? Naghang yata si Ma'am si Ana. Hindi, ako yung nag-chat lang. Hindi. Ah, Ano yung picture lang yan. Dito ako sa Jeddah, ikaw. Sa Riyadh, sa Riyadh. Okay. saan ka sa JJ? Riyadh? Sintro? Ay, hindi ko alam kung saan to. Basta malapit lang kami sa Saudi Park. Ah, malapit kayo sa Saudi Park? Mismong malapit Oo. kayo sa Saudi Park? Ah, saan yun? Si ano pala, MacDave Hackpin, hindi na pala kinain ng data niya rin. May share ako, Ma'am Shi. Sige. Kasi sige. Kasi kanina dapat magla-live din ako kahit isang oras kasi si Regina siya 8 sabi na. So, dahil na nagkakausap pa tayo, may isang oras pa sana. Sabi ni Dance Translate, okay na, nag-okay na siya. Kaso, dahil yung StreamYard ko, naubos ko yung oras. So, di ko na siya magamit pang live. Pero marami akong pang live na ibang application kasi hindi na nga kayo makapasok. Kailan ka? Anong oras? Naka 21 hours na kasi ako dun eh. Kaya limit niya lang. Bukas na lang. Meron ka namang schedule bukas. So, if hindi, siya, nakaka-live pa naman ako, pero dahil nga request ni Pam nyo, na Pupuntahan ka namin doon sa live mo bukas. Yung oras na Ano? nung isang gabi, yung parang nilosless ko lang yung oras, kasi nga, di ba yung natulog Wait lang, ako. baba lang ako. Wait lang, may nag-message lang sa akin. Yun, dapat pala ginamit Sige, ko Ma'am yung si Ana. live na yung sa ibang application, dapat hindi yung StreamYard. Uy, Yeah. merong may dinadrop si Dance Francis na link. Pwede kayo Nasaan? pumunta doon. Sa JC? Oo. Pwede kayo pumunta Sa doon. Sa JC Sino natin? papunta doon? Opo. Baka si Ma'am si Ana. Kaya bumaba. Hayaan mo siya. Pero bukas, sa Idol Jose, may LS ka bukas. Tsaka sulit. What's that? Okay. Ilang viewers mo? Hindi kasi ma-view. Gahot. Ilang tao mo sa baba? Kanina, umabot ng 13. Ngayon? Ngayon, Dami bumaba yan. ng 3. I-shoutout mo. Yung WhatsApp Sino yun? Tatlo. Tayong tatlo na lang. Kayo. Hindi. Tayong tatlo na Apat lang. tayo eh. Apat tayo Bakit nandito. tatlo? Si Ma'am, may message daw siya, may aayusin. Oo. Asong gala, nice to meet you sa'yo. Ikaw ang Bakit pinaka- tatlo? Saban, Mag-message ka sa Ayun, sa baba at didikitan kita ngayon. Sino? Asong gala, meron akong message doon, shout out. Saan? Meron Sa ka? baba. Wala pa kasi, Oo. maliit ang payat, wala pang pumapasok. Didikitan din. Ayun, malditang payat. Dikitan kita ngayon. Kagatan pala kita. Kakagatan na kita ngayon at nang ikaw na ang bahalang bumalik sa kagat. Oo, ako na bahalang maglandi sa'yo mamaya. Huwag mo masyadong Kaya sa bala, lalandin. parang wala pa. Hindi pa yan sa bahay. Huwag mo ko masyadong lalandin. Ako'y madaling bumigay. Ay, naku. Gusto ko Ako yan. po'y marupok. Charot. Oh! Ako'y pagsalandian, ako'y marupok. Ay, naku. Kay Delikado. galing lumimot. Marupok at kay Ano ba? galing lumimot. Maganda naman na rin yung mga video eh. Sino ang manyakis? Babae o lalaki? Pero sa tingin ko, alam mo ha, alam mo rin ha, buti na lang at na-open ko rin yung are. Sa tingin ko ha, sa mga yung nakukang pulaan kung sino ang manyakis sa dalawa. Babae o lalaki? Babae? Ano? Bakit? Sa experience ko lang ha. Sa experience ko lang ha. Alam mo kung bakit? Ako dati may asawa ako. Ilan? Makailan. Sa Hindi, okay na, dati kailan? yun. Ngayon wala na. Kasi nga sumama siya sa iba. Ay, Diyos ko, Lord. Bakit? Ganun na yan.
Di ba? Asong gala. Tayo na. Asong gala. Asong Oh. gala, pagbutihin mo ha. Maganda yan si Malditang Payat. Ganun na. Hali. Wag. Maganda yung katabi. Maganda Maganda. ba yung ano niya, yung bahay niya? Parang Ari destiny nga kami kasi nagkatabi kami ngayon. Ari nga pinapanood ko. Ang ganda pa naman ng pindot. Parang pinagtagpo tapos hindi tinadhana. Oo nga, no? Pinagtagpo. Dito, Madam Maldita, dalaga ka pa din. na-encounter ko na rin yan. Di ba sa Jollibee nung February 14, lumabas ako Oo. ng February 14 dito sa Qatar. Parang naisip Okay. ko lang na magliwalilbaga kasi February 14, solo fight. Maglandi. Sabi ko, hindi ako yung magja-Jollibee ngayong mag-isa. Alam mo yung pinilahan ko, may nakapila. Yung pila ko ngayon, ang nakalagay naman doon, nagkatikiman pero hindi sila nagkatikiman pero hindi sila Tinadhana. Tuluyan. tinadhana. Tapos yung kabila naman, itinadhana pero hindi sila nagkakuhanan. Kako ba? Maganda ito napustuhan ito Para sinasadya ka ako Kako, ang galing mo manluko Jollibee. Sa susunod ka ako, hindi na kita pupuntahan. Ay, pero re, balik tayo din sa sino ang manyakis. Babae ba o lalaki? Oo. Sa kung ko lang babae ang manyakis eh. Ito pala, kaya pala tinatanong yan ni Asong Gala. Yan pala yung video. Yan pala yung video ni ni Malditang Payat. Video mo pala Oo. yan. Oo. Ayan, are. Nandito ako sa bahay mo ngayon. Salamat. Kasi sample na lang siya sa aso. Ang aso, sa loob, siya, talon siya. Pag sa labas, pagtalon-talon pa din siya sa mga ibang babaeng aso. Ay, bakit? Hindi Alam mo ba, Josie Vlog, kung paano magligawan ng ang pusa? Hindi. Hindi ako makipusa makiaso lang ako. Hindi, ayaw ko. Ba't gano'n ang uso mo? Ang lapad? Sino ako? Hindi, kay Malditang Payat. Ano ginagawa niya? Hindi kasi Hindi, iba yun. Hindi. Iba yun. Yung pangalawa yung sa kanya. Yung susunod. Di ba? Are, pinapanood ko muna yung kay Malditang Malditang Payat. Ako din, pinapanood ko din. Andito pinapanood ko. Ganito. buhay pa nga ako, pinapatay mo na. Payat, Malditang Payat. Ayun na yun. Mapapalaban ka ngayon. Asong Gala. Pero huwag mo kong lalandiin. Marupok ko paglandian ng usapan. Ay, gusto nyo bang malaman kung paano magligawan yung pusa? Sige, interested. Okay, Asong Gala, JJ. Gauteren Sige. JJ. Sige. Ganito magligawan ng ang pusa. Sabi nung yung lalaking pusa sa bubong ng bahay, hating gabi sila nagliligawan eh. Okay? Ngayon, maririnig mo yung lalaking pusa. Ang sabi ng lalaking pusa, sabi naman ng babaeng pusa, knock now. Knock now. Not now, May not kapartner now. pa. Not now Oo. not now. Yung ligawan ng mga kalapati, alam niyo? Hindi. Alam ko yan. Ano yan? Sabi nung kalapating lalaki, paturok. Yun yan. Paturok, Oo, Tapos tama sabi yun. naman, tapos sabi Sabi naman ng ng- babaeng ng babae, turok na. Gayanan? Turok mo. Oo, tama yun. Abo, ang dalawang to, pala, expert. Alam ang mga mga ganyang Ewan ko sa inyo, mga dami. kwento. Saglit Alam pala lang niya. at pinapanood ko lang maigi yung video mo. Interested ako eh. Akala ko to pang Halloween yung mo, Malditang Payat, itong video mo. Yung background niya pang Halloween, nakakatakot. Pero yung kanya yung sinasabi niya interested ako eh. Akala ko si Sacred Rihanna ito eh. Akala ko si Sacred Rihanna eh. Pala. Ano ba to? Hindi, opinion lang yan. Meron kasi dyan sa last part, mga opinion ng mga taong tinatanong ko kung sino yung sino yung Manyak. manyak. Oo, meron alam mo, mga din sa last part. Alam mo kung sino ang manyak? Ang Hindi. manyak yung boss ni Dats Francis. Bakit? Oh, Kasi bago pa lang yan sa opisina, sinachansingan na kagad siya.
No, ganda ng ating ate, that's Mm. Francis. On. Yun nga na. Oo nga, ako yung tama ka, JJ. Oo. narinig. Maganda Narinig siya mo ng pala yun, maganda, JJ. ano? Opo, silent. Bakit kaya? May jowa. Ano, Di, alam mo asa kaya, ka na may tanong al- ako? alam mo kung bakit si Gumanda? Asong gala. Alam mo kung bakit si Gumanda? Tapusin ko rin video mo. Malditong payat. Oh, sige, Parang sige. interested ako sa huli, kung ano yung sasabihin mo sa huli. Comment lang yan ng mga ano. Basahin mo. Sungga na magtatanong ako sa'yo. Ano yon? Ano yon, Josie Vlog? Tanong ako, si Josie Vlog ba jujuwain mo o kakaibiganin? Tutropa. Si Josie Vlog? Oo. Teka, akin sis. Kasi si Carl yun, tinanong ko Oh. na rin yan. Tapos sumagot yan. Tapos, ikaw, ayun. Ano sagot mo? Kasi, Kung vlog yan, vlog. kung jojowain o Jujuwain o tutropahin si Josie Vlog. tutropahin. Sa ngayon, tutropahin muna kasi hindi ko pa naman siya masyadong kilala eh. Pag nakilala ko, di ka saka ako sasabihin kung jojowain ko o tutropahin ko. Pwede yan? Tutropahin mo lang si Josie Vlog. Tutropahin lang muna. Oo. Ay, sa Iba ng- bagong pasok, si ano yun? Iba ng may lawit. Sino yung iba ng may lawit na iyan? Si Rian, Ewan ko, sino ay, yan? or si Immunity, Qatar. Hello po. Iba na may lawit. Pakita yung mukha mo kung hindi Dalawa Ewan lang yung ko. gumagamit ng picture niya eh. Si Immunity Qatar at saka si Rayby. Ay, kilala ko na yan. Si Idol Raby Si na yan. Raby. Mga dalang Idol yan. Rayby. Idol Rayby yan. Sasabihin ko pa naman kung Ivan Sagutin. kakandak mo. 1 minute na lang. Malditong kaya. Nasagot, Sige, sige. nasagot na ba ni Asong Gala yung tanong ni Malditang Oo, Payat? ano ba tanong ko? Yung yung kung sino Manyakis. Oo, hindi niya lalaki pa ba, babae? sinagot. Hindi niya pa Eh, sinagot. Sagutin mo na. Tasong gala. Ang sa akin lang, based my experience hindi ko naman sinasabing lahat. Walang sa akin, base lang sa akin na experience. Ang Manyakis talaga sa akin na babae. Okay. Base kasi Alam mo- sa experience niya kasi, ayun. Alam mo kung bakit? Ito ipapaliwanag ko sa iyo. Okay. Di ako yung nag-a-abroad. Kasi pag nag-a-abroad ka, madalang kayo magpangita ng asawa mo. Ang ginagawa ko kaya, pagkarating ko lang, sabi ko, ipapahingahin mo naman ako. Hindi na ako pinapapahinga noon. Kinakalabit na ako noon. Hindi naman. Based lang sa experience mo, meron naman na na yung lalaki talaga pagdating na ayun, diretso agad, wala na pahinga. Na. Well, actually guys, Parang kabisado mo na diretso ka agad Sabi ko, Malditang payat, i-depends natin yung side natin. Oo, depends namin yung aming bandila. I will defend. Si JJ na yung mag-i-score. I will defend. According to psychology explanation or mga research nila sa psychology, hindi naman both naman get horny. But the most active is the both. But in sometimes kung gene ng babae at lalaki, Yun. mag-girlfriend at boyfriend sila. Hindi sila Depende lang po na timing mo yung hindi timing yung kanilang yung Yung gene, aggressive nila. yung aggressiveness nila. Totoo yung sabi ng But, mga halimbawa, kay Asong Gala, babae sa kanya, based sa experience. Kasi yung babae na tapos 'di ba, Asong Gala may nangyari, 'di ba? And then wala na sumunod noon. Maraming beses ang ginawa ko nga, naglasing-lasingan Ayun. ako nung bandang pahuli. Lagi na lang ako naglalasing para ako makaiwas eh. Ang Ayun. nangyayari, pagigising ko sa umaga, para akong kakoy, ano nga nangyari sa akin, hindi ko alam. na-rape ka. Ay, na-rape Ayun na, wala na. Ang Iniisip ko kung... ang sinasabi nila, ang babae yung nagbibigay rason para maging aggressive din yung lalaki. Kaya lumalabas na yung babae yung pala ganyan.
Oo, yun. Yan, tama ka dyan. Ah, parang na-shock naman ako doon. Ayun, yun yung psychology, yun yung psychology explanation. Kaya minsan ang ginagawa ko noon, pag kakon mayayari na naman ako nito, magiinom ako ng lasing na lasing talaga. Ay di, wala siyang magawa. Yari ka, di ikaw yung lalapak. Ay di nga, nung medyo ang tama ko, yung tamang kwan lang, ay di yari ako, pagising ko sa maaga, wala akong, kaya pala ako nilalambit. Di ba pag sabi nila pag naglasing, pag nalasing ang lalaki, doon na din minsan yung pag-aggressive nila. Oo, minsan, naranasan ko yan, na talagang ako lasing na lasing ha. Bahala siya na lang ang gumagawa. Init na Basta ako nakahiga lang ako, hindi, basta gano'n na lang. Bahala ka Ang dyan, gwapo talaga. ako lasing. Ang gwapo Ako mo naman, talaga. talaga akong manlalaklak ng kabataan ko. Pero 30 Hello, M-Unity Qatar. Hello. Medyo Sabi ko na na-recognize yung comment niya. yan eh. Kasi, meron akong ginagawa. May tinatype ako dito sa laptop ko. Ayun. Hello, M-Unity Qatar. Katingit. Ayun, Ivana, magpakita ka naman. Sa immunity ka ta rin. Si M-Unity Qatar yan. Ayaw niyo marinig sagot ko sa tanong na yan. Ako sa immunity. Hindi, inihintay nga namin, Lior. Sige, sagutin ko. Ingay kasi ni Atong Gala. Okay, sagutin ko ha. Okay. Sige. Yung sagot kasi ni Asong Gala, iba Not yon doon sa qualified. hindi iba yon sa salitang manyakis. Okay, halimbawa ganito. Ang ang physical relationship, siguro alam niyo naman kung ano ibig sabihin ng physical relationship. Ginagawa lang 'yan within the bonds of marriage. Mm-mm. Without the bonds of marriage, bawal gawin 'yon. Eto na 'yon. Pag ginawa ng lalaki at babae outside the bonds of marriage, 'yun ang tinatawag na manyak. Nakuha niyo ibig sabihin kasi kaya sinabing manyak nawala yung control nila sa kanilang sarili. Kasi yung binigay na yan sa iyo, yung power to procreate, ibig sabihin ng procreate, power to procreate, yun yung yun yung mangyayari sa inyo pagka mag-asawa na kayo. Mag-create kayo ng sarili nyong anak. So ibig sabihin, pag ginawa niyo yan outside the marriage, doon nasasabi na manyak yung lalaki, kaya nadala yung babae, o kaya manyak yung babae, kaya nadala yung lalaki. So yung sinasabi na both pareho sila. Depende ngayon kung talagang mas malakas yung feelings ng babae, siya mauuna. Kung malakas yun sa lalaki, siya yung mauuna. Pero nangyayari, kasi yung salitang manyak kasi, binabanggit yun doon sa outside marriage. Kasi pagka nasa marriage na kayo, obligasyon nyo yun eh. Walang sinasabing manyak doon. Kasi yun, kaya kayo nagsama kasi within the bonds of love. Ang bonds of marriage kasi within the bonds of love yun. 'Di ba? Outside of marriage, yun yung taking advantage to each other because of yung dahil doon sa nararamdaman mo, nagte-take advantage ka. Halimbawa, katapat mo lang sa jeep, sinisilipan niya, ayun, minamanyak niya yung babae, gano'n. Oo. O kaya, tinachansingan niya, gano'n. So, yun. Kasi nga, you are prohibited to do it because you don't, hindi ka pa pumapasok sa bonds of marriage. Wala ka sa mga English, no? Gano'n yun, prohibited yun. Ano daw yun? Katulad dito sa Quezon City, no? Dito sa Quezon City, mag-ingat ka pag napunta ka sa Quezon City. Bakit? Kasi ang lalaki pag nagmanyak sa babae, kukulong ka agad. Halimbawa, tinignan mo ng lustful yung babae, pwede kanyang ipa-aresto. Batas dito sa Quezon City 'yon. Pag sinipulan mo ang babae, oo. Parang bumbog Berna. Pag sinipulan mo ang babae dito, pwede kanyang ipakulong. Sisipulan mo lang, pwede ka ipakulong. Pag binangga mo yung babae, pwede kanyang ipakulong. Basta inano kanya yung... Paano yun pag nabangga mo na accident lang pero akala ng babae? Parang maberna yun eh. Ipaparesto kanya. Papahuli ka niya sa pulis. Pagka nireklamo ka sa pulis, huliin ka kagad, kulong ka kagad.
Kaya Parang magastos yung... dito. Magastos Parang ang katakot bastos naman dito yata sa dyan. Quezon City. Kaya nga dito may nakalagay na karatula dito. Magastos, mambastos sa Quezon City. Ngayon nakalagay. Oo. Kasi medyo bastos Di na- ang pagiging manyak eh. Kaya Ayun, ano yan. asong gala, huwag ka nang pumunta ng Quezon. Hindi na Oo, ako baka pupunta makulong ka. doon. Diyan ka na lang sa Batang. Andyan ka lang kung saan ka halupalot ng daigdig. Diyan ka lang sa Qatar. Matakot ka, asong gala. Hindi na ako mga aso doon. Ang ganda din na ng name nitong asong gala. Siguro pag gala-gala din to, naglalandi din. Siguro nasa mga 20 ka na nagtatanong niya sa akin kung bakit asong gala yung pangalan ko. Mahabang kwento yan eh. Kung ikukwento ngayon, baka hanggang bukas ng gabi hindi pa tapos eh. Naikwento Very na yan sa interesting. akin ni Asong Gala. Naikwento na yan sa akin. Hayaan mo, Sige, shortcut mo nga. ako na lang magkukwento sa iyo, malditang payat, pag Sige, nakita tayo. ikaw na lang, Kaleo, magkwento. Sige, sige. Ikikwento ko sa iyo pag dalawa na lang tayo. Ay, baka naman kakaiba yung ginagawa mo, Kaleo. Ba't dalwalaan kayo? Delikado yun. May ganun pala. Ito lang Mm-mm. Ano? Gusto mo rin kwentuhan kita? Hindi, naniniwala Para- tayo pag pag lasing ay, pag dun na sa chok-chokan ay walang naaalala. Nangyari sa akin yan. Ako, dati hindi rin ako naniniwala dyan. Ano, Pero pagkalasing ka, nung- wala kang naaalala? Yung sobrang Paglasing? lasing. Sobrang lasing. Meron. Nangyari na rin sa akin Naalala yan. Hindi, Kaleo, talaga nangyari sa akin yan. Inisip ko talaga ng inisip nung umaga. Garin ang nangyari. Kasi birthday nung tropa ko, sa Oman, nasa chika Oman lang, pa ako chika noon eh. Nasa Oman ako, dahil nalasing ako ng todo-todo. Pagising ko, nandun ako sa higaan ko. Anong nangyari? Paano ako nakapunta din sa higaan ko? Alam mo, Ang isip ko, nakaupo pa ako doon sa inuman. Pagising ko, nandun ako sa higaan ko. Kasi yan yung sa baba, yung sa kids, not allowed to kids. Sa grade. Ayan, yung LS natin ngayon, guys, ay aabot lang tayo ng 4 a.m. And then, meron na lang tayo ilang minutes na Mga lang. Pinas ba yan? Mga yan? Ayun, ano yan? Opo. Pinas time? Pinas time. Mm. Opo, Pinas time. So, time check is 3:22 a.m. na dito. 34 Ilang minuto minutes. na lang? 34. 34 minutes. Oh. 34. Madali na lang yan. Madali na lang yung 34 minutes. So, ayan kasi, You're now watching Gahoteran JJ. Uy, Sige po. Ako, may mag-i-invite. Si Malditang Payat to, paano lang, pa-smile lang. Oh. Hindi ka, kasi nakikinig lang ako. Kasi baka yan ikaw. Ano ang inaabangan mo? Anong inaabangan mo sasabihin ni Asong Gala? Hindi, iniisip ko yung kwento ng asong gala. Na ano, Sabi mo- ano yan? Bakit iniisip mo yan? Alin daw? Baka, kasi interesting yung pangalang asong gala. Bakit tahimik yung si Ivana? Ay si... Pag yan ay si Idol Immunity Qatar. Talagang Pagsalitain mo kasi tahimik JJ, talaga ikaw yan. yung... Jay, tawagan mo si Immunity. Pero Immunity Qatar, very, basta very niya, pakilala mo. very supported yan. Promote lang yun ng channel niya. Promote mo na ang channel mo. Immunity Qatar. Feel free. Promote kami ng Immunity channel. Qatar. Pangpakita ka na. Alam mo yun, si Immunity Qatar, binata pa kasi yan. Pag nakakita ng nahiyain. maganda yan, mahihiya siya. Binata. Ano din ako, Kasi ba pa? ako, baka immunity naman. Baba, Immunity parang Qatar. baka kayo ang tinadhana talaga, no? Pinagtagpo at saka tinadhana. Pinagtagpo, pero hindi tinaghana. Ay, gayon ba gayon? Hindi, baliktad nga eh. Tinadhana daw, pero hindi pinagtagpo ngayon lang. Tinadhana. Immunity Qatar. Magpakita ka na. Tinadhana kasi nagkita na kayo pero hindi kayo magkakatuluyan kasi nga dinidefense yung pagkasay. Yun. Nasilip. Silip. Sige lang, Immunity ano? Qatar. Tapos Sige promote na, namin please. sa channel. Ayun. Ayun na po si Immunity Qatar. Baka ayaw Ayun. niya magpakita kasi baka ma-heart-heart yung mata namin ni Josie. Ay, oo, maindam kayo sa kanya. Immunity Qatar. Sige na. Iyo, Magpakita ka yung mag first LS. yung may ilap sa support. kanya. Magpakita ka. Naku, maano ka nito ni Asong Gala.
Maano niya lahat. Maano? Makukuha niya Immunity lahat. Qatar, please support my LS. Ano na makukuha ko lahat? Kasi ayan, nagtatago yung dalawa, tapos ikaw lang dyan nakalapas. Madaya nga yung Bakit ganun? Ilan dalawang tayo? yan 1, 2, 3, 4, 5. 6. Bakit ano lang, for watching lang tayo, 6 tayo rito? Paano nangyari yun? Hindi, Ilan Ilan baka tayo dyan, JJ? Ilan ang people in the house, JJ? 4. 6. 4 million in the house. 6 tayo Bakit nangyari 4 lang? hindi, Sige baka lang, search ko muna baka yung laptop. pag nasa taas hindi kasama rin Not sa bilang counted, yun. not counted yung nasa taas. Yung sa baba, nasa baba lang. Parang Bakit yung sa ganun baba nga. lang? Bakit? Hindi ba mahalaga yung sa taas at sa baba lang ang mahalaga? Yun Yung ang nakakulang itanong, siguro. yun ang itanong natin kay Lolo. Hindi pa lang, hindi talaga counted yung sa taas, yung sa baba, Ikaw. yung nag-BBG. Ikaw, Mm. Josie. Anong gusto mo, sa taas o sa baba? Yun. Nasilip si Kwan. Si Idol Immunity Qatar. Nasilip siya dun sa tanong ni ni Elior. Oh, malditang payat. Anong gusto mo? Sa taas o sa baba? Siyempre, gusto ko both. Taas Hindi, baba. Ang bilis taas na baba lang. Huwag mong pagsasabayin. Taas baba, Diyan taas ka na lang baba. sa baba. Kwan. Pangit Diyan- pakinggan. Diyan ka na lang sa Diyan ka na baba. lang sa baba. Dito kami sa taas. Yan. Tanong ni Kalyor eh. Talaktak. Please, Immunity Qatar, please lang. Wala na, nilaglag na. Si Immunity Ayan, Qatar. Andiyan dyan pa ba? Bumalik. Oo. Binalik ko. Iba na may lawit. Ba't iba na may lawit? Yun! Ayan. Oh. Ayun, ang gwapo naman pala. Ang gwapo naman pala niyan. Guwapo yan. Gwapo yan. Ang gapo niya. Hmm. Kung hindi pa nyo kadikit siya, dumikit kayo sa kanya. Ang Ito, may kanyan, picture immunity Qatar. Matangos ang ilong, no? Peter. Sana all matang. Potter. Bakit Sana gusto all niyo matangos ang ilong. Katulad ni Asong Gala. Matangos ang ilong. Kalyor lang yung hindi. Matangos bang ilong ko? Oo, Hindi naman. matangos ang ilong mo, nagpipicture Hindi, video. alam mo kasi, Garene, may ikukwento ko sa inyo kung bakit gumarene yung ilong ko. Sabi ng tatay, nung ako daw ay bagong panganak, hindi daw garene ang ilong ko. Kasi ito namang ang tatay at ang inay ay maraming mga kaibigan. Kada makikita daw ako ng mga kaibigan dumadalaw sa bahay, pinipisil daw ang ilong ko. Sabi, nagsiselfie pango na lang si JJ, oh. ang pango naman ang ilong nito. Gayon ang gayon. Ilan yun? Parang Nasa yata isang- yung... sige, continue. Nasa 100 yata yun araw-araw ay gumaganon. Ay di ayun, tumangos yung ilong ko ng kaunti. Kaya pag kayo may anak, gayanin nyo ng gayanin kada umaga. Alam mo, Isilin at ginanyan ko patatin. din yung ilong ko. Yung Oh. yung clip. Alam mo yung clip ng damit? Yung pang-ipit. Oo, yung Ano? ipit. Yun, ginaganyan ko Oh. din sa ilong ko. Kaya Oh, ayan, ano ba yan? tumangos ng konti. Kita mo. Tatangos Okay. talaga yan. Diyan si Ma'am Shiana. Pero hindi Andiyan si Ma'am Shiana. Pero hindi na Ano? siya kasha. Hindi na siya makasha. Sige. Bababaan na lang Si sila. Ma'am Shiana? Bababaan na. Sige, ako na lang ang Hindi. bababa kasi kakain ako. Hindi, ako na. Huwag ka na Yan na, muna, guys. maldita. Thank you so much. Jakin po tayo. Ito naman si Malditang payat, oh. Hindi kasi kakain ako guys kasi pagkatapos ng LS ko, nakita ko tong LS ni JJ, tapos umakyat Oo. ako, wala pa akong kain. Oh, Anong oras na? Dali mo dito ang pagkain mo. Oo. Dali mo. Balik ako sa baba lang ako sa baba. Ayun, masarap Dali yun mo. sa baba. Sige, salamat ha. Mas masarap sa taas. JJ, kaya alas 4 na kayo sa Pinas. JJ, nasa Yun. Pinas ka din ba? May dumating na Pinas po, maganda, Pinas oh. po. Abutin lang tayo ng 4 a.m. kasi... Ma'am Shiana, welcome back, Ma'am Shiana. Ano nangyari sa'yo, Ma'am Shiana? So may 30 minutes pa, JJ? Nagpapatulog yan ang anak niya, si Ma'am Shiana. Nakakuha ka, Ayan na si Immunity, bumaba lang nakamute. si Malditang Payat. Si Bumaba lang Immunity naman kasi, andyan dyan, pero hindi naman nagsasalita.
Oo, kasi I-kick na nga gabi natin yan. yan. Natutulog Pag na hindi Ayan, pa lumabas. nagsalita, i-kick. Maingay lumabas na yung si... ano niya. Ay, bakit kasi maingay. sa cellphone ka dapat, hindi sa sa laptop. Sa laptop ka StreamYard. Sino? Si ano? Si o yun, nawala na si o yun. Yun. Si Kaya Kaya pala, kasi, kaya pala. pagka ino-open niya yung mic niya, yan maingay. Kasi nga, doon sa kanyang Kailangan sa yung kanyang laptop. laptop. Oo. Pero alam mo, Kalior, yung ingay ng hindi kanyang... Yung ingay ni Immunity Qatar, wala na para sa akin yun. Kasi sanay na ako din sa trabaho ko. Ganon yung napapakinggan ko dito. Oo, nabingi ka na. Parang gano'n. Hindi naman bingi. Yung kusa ko ko na lang. Sanay na ang tainga ko sa ganong sound. Sayang, Ma'am Shiana, hindi mo naabutan yung tanong dito. May mga tanong eh. Si ikaw nga, kaya, kapag ikaw natingin ako kay Asong Gala, parang parang action star. Oo nga, si Ron Enriquez, di ba? Si Ron Enriquez, nung matapos bugbugin doon sa pelikula. Kala ko si Max Alvarado. Ron Enriquez. Oh my God, may disgrasya dito sa amin. Saan? May disgrasya? Sa CP mo? amin. Dito sa amin. Sa inyo? Ano nangyari? Ano nangyari? Nagbanggaan? Anong Drunk disgrasya? driving. May Drunk. banggaan? May lasing? May drunk? Wala. Iba yung injured niyan, daming dugo sa sa floor. Wala pa talaga siyang helmet. Sa motor? Walang helmet? Na disgrasya. Yun ang mahirap pag kailangan talaga naka-helmet ka pag magmumotor ka. Kung maaari nga, kung ka dyan nakapantalong ka, naka-long sleeve ka, yung naka-jacket, naka-sapatos. Naka-jacket siya, naka-pantalon. Tapos hindi siya naka-shoes. Ayun lang. Slippers lang. Oo, tapos wala Tapos siyang helmet. Ang iningatan niya, katawan, hindi yung ulo. Ayun Asong Gala, pasagutin mo si Ma'am Shi, doon sa tanong ni Malditang Payat. Sino daw? Kayo. Ma'am Shiana. Ang tanong ay sino daw ang manyakes? Babae daw o lalaki? Siyempre, lalaki. Naman. Oo. Hindi yata. Sabagay, yan ang bakit? Bakit lalaki? Sila lagi ang gustong manilip. Gayon? Oo. Tapos kapag nakakita ng babae, excited na excited. Ayan, we still have ilan na Gayon lang pala yun. Ilang minutes na lang ba? Depende sa 27 minutes. Ang sagot doon, Sige. depende sa lalaki, Ma'am Shiana. Depende sa lalaki yan. Depende. Kasi pag si JJ makakakita sa'yo, walang reaction sa'yo si JJ. Di ba, Jay? Hindi, Yes. depende lang ako sa tanong. Kung ano yung tanong. Kasi, babae o lalaki. Pumili lang ako dun. Oo nga, tama naman yun sa'yo kasi sa'yo yun eh. Pero kung pag-aaralan mabuti, depende sa tao na gagawa ng pagiging ganun. Hindi naman lahat ng lalaki pag nakakita ng babae ay manjak na agad. Diba? Kaya nga ganito ha. May tanong ako ha. Ang babae bakit nagpapaganda? Isumbong mo na lang kay Tulpo yan. Bukas. Kay Utol po. Trending tayo. Oo. Kay Utol po. Trending tayo. Bakit nga nagpapaganda ang babae? Gusto lang niya. Immunity Qatar, ginamit na niya yung account niya. Ayan, bakit wala naman? Para magamit, yung magamit yung mga pang makeup. Gwapo. Hindi ba nagpapaganda siya kasi Binata nga pa yan. para Binata ka pa, Umaanggulo. Ayan na, makapagsasalita na si Immunity. Salita na, Immunity. Asok. Sabihin mo, I love you. Sabihin mo. I love you, please subscribe Josie. to- Yan.
I love you, JJ Vlogs. I love you. Hindi, sabi ko, please visit and subscribe to the YouTube channel of Veteran JJ Vlogs. Guys, lahat na nasa baba. Shout out sa Subscribe lahat na na nasa baba. Subscribe po Pati sa natin taas. ito nasa taas ko na napakaganda. Si At ito Kahotereng pong nasa JJ baba Vlog. ko. Ayan At po. yung nandito, Paki-subscribe po din. Si Josie yung nagsiselfie mag-isa. parehong Thank beautiful. you so much. Pahingi naman Team ng Gate MM naman mo, tayong lahat Mamshi. dito, di ba? Team Gate tayong lahat Pahingi ng dito. MM, Mamshi. Padala mo akong MM. Ano nga yung sign? Nakalimutan ko. Ganito. Immunity ka Ito, diba? Ay, hindi pala ako nakakakita Alright. pero nakasign ako. Ito, di Hindi ako ba? nakikita pero nakasign ako. Ewan ko sa'yo, magpakita ka nga. Isang ano lang. Mag-screenshot lang ako. Screenshot mo. Teka. Bilisan mo, Tagal. Kalyon, malay na ako. Si Yor. Jose, Si Lior, wala pa. Malay na ako, Kalyon, bababa ko muna. Ayan, isa pa. Si Lior, ano na? Si Lior, ano na? Si Lior, gusto ko makita. Okay, last na. Nagdadiaper pa ata si Kalyon. papalit yata ang diaper. Ewan ko sa kanya. Ayun, nagpalit na nga yun. Puno na ang diaper. Taray. Taray ng kilay. Ano yung ano mo? Extension or false eyelashes or mascara lang? Po? Ano? Nawala si Lior. Nangyari? Sis JJ, ano yung sa mata mo? Nagpapalit Mascara, na ng extension, or pang-question. false eyelashes? Naka-eyelashes po. False eyelashes? Sige, malditang payat, landiin mo na ako. Huwag lang pakasusobrahan ha, kasi mahina ako pag sa landian, marupok. Si Lior bumabalik. Ayan, Alam na Lior, hello. alam ko na yung karakas ni Asong Gala. One, Napagdaanan. two, Napagdaanan ko na yan. 1, 2, 3. Ayan. Tapos na. Isa Ayun. pa. Ayos na. Last. Saka daw. Kasi nag-blur. Isa pa daw. Blur yung isa. Wait lang. Si Madam. Hindi na kasali. Sorry. 1, 2. Okay. Okay. Thank you so Tapos na ba? much. Tapos na? Yes po. Okay Yes. na Kalyon. Ayan. Mag-iwan ka, malditang payat. Para malaman ko kung nilandi mo ako. Ayan, babalik ulit ako ha. Anong review vlogs? Anong 3 weeks 3 weeks daw. Baka magising kasi Shout yung out mga sa'yo, tulog Idol pagbukas ng ilaw. Remy Vlog. Shout out sa'yo dyan. Mas madami daw Ako yung host kasi naka-ring sa light viewers. Paring late lang ako. Oo nga no, bakit mas marami ang host kaysa sa viewer? 3 lang ang viewer 4. 6 tong 6 yung host. Okay din Nangyari. yun. Yung Kasama din naman tayo dun. kayo. 1, 2, Kasama din tayo dun. Ay, 5. Mas- 5 pala kayo. Masarap sa taas, Oo. sabit ako napunta sa baba. Ayaw nga pala, nalagyan Ayun na, pala. Hello, Army Fowl. Idol JJ. Yes po. May bago sa baba. Oo nga, shout out ko na. Si Army Fowl. Army Pau, shout out sa'yo. Army Pao, hello. Magandang gabi. Magandang umaga na pala. Gandang umaga sa iyo. Army Fowl. Si Immunity Katarba, bumati na. Hindi pa? Hindi pa. Oh, ayan sabi ni Army Pau. Pag daw nasa taas, hindi na po counted kasama po sa new rules yun. Pag nasa taas daw, hindi na counted yun. Ibang... O, bumaba kayong lahat. Sir lang. So, may 4 na nag-view.
Okay lang, at Thank least you so meron. much, ate, for a million viewers dyan. So, thank you so much. Ibig Alam niya nyo, sabihin, etong sa Team 6 Gate na nasa naman, itaas. at Team Gate naman, mas masarap ang kwentuhan. Ano? Parang hindi natin Oo nga eh. naiisip yung watch hour. Kaya nga Nung eh. nag-enlist nga ako, hindi ko alam na may nakaisang oras na pala ako. Ako ba? Parang kanin-kanin na lang yun ah. Kasi masaya din. Madali lang Masaya. kasi yung 1 hour. Si Tsaka Josie, yung oh, usapan. Sa amin ni Army Pao, Bebe, ang ganda mo. Thank you so much for appreciating my beauty right now. Sorry. Hindi kasi hindi intended na ganito yung mukha ko sa LS na. Kailangan talaga Shoutout sa'yo, Shoot Army Pao. Idol Army Pao, shoutout sa'yo. Shoot ako ng video ng bagong content ko. Tapos, sad to say, hindi talaga naayos yung camera ko. So, ayun. So, thank you so much. 16 thumbs up natin dyan. Thank you so much. Kasi 17. madami kanina. 17 17 JJ. Oo, 17. Oh, 17 million thumbs up. Oo. 18 na ba? 17. 18. Nag-18 na. Oo, 18 na. 18. Yun pa nag-update. Ano ba? Sa laptop Sabi ko ni Army Pao, Pinapadala- shoutout daw. pinapadala ni Hello sa'yo, Leors. Kaliors. Hello daw Ah. sa'yo, sabi ni Army Pao. Hi naman sa kanya, kamo. Hi daw sa iyo. Hi. Pero sa mga Hi, nag-LS hi. dyan, pag ni-end ko ito, Army pa. automatically, post siya sa YouTube. Mm. Alin? Automatic siya. Pag in-end mo, pag nag-end ka dito, ano na yun? Automatic na sa YouTube. Oo. Edit mo na lang yung thumbnail para maganda. Ako yung maganda eh. Guys, Kaya nga, yung face mo, ilagay mo sa harap, sa thumbnail, palitan mo ng face mo, lagay mo live stream. Yung ito, Ganun yung ginagawa itong ko. mukha ko. Ayan. Ikaw ba yan? Yes po. Parang Ano hindi ba? ikaw. Maganda ba? Parang hindi ikaw. Ako yun. Nag-transform eh. Oo nga, that's the power of makeup. Baka Kaya pag nga sabi ko pa-makeup siya, din asong kaya. gala. Pag Gwapo nag-make up pa kaya tayo, pag nagpa-makeup. oo nga, gagwapo nga yan. Si Gahuteran JJ nga, gumanda eh. Ikaw pa hindi ka maging gwapo. Pero aanhin mo naman yung maganda mukha kung hindi naman maganda yung pag-uugali. Para sa akin, mas importante yung mas magandang ugali kaysa magandang mukha. Alam mo, ang ugali, pwedeng baguhin, pero ang mukha hindi na mababago. Pag Let's pangit-pangit find the ka. inner peace. Pag ang mukha ay maganda, Hindi, at ang alam mo, Kalyo. ugali ay pangit, yung ugali, mababago pa ang ugali. Basta may pera ka, magagawa, mas marami kang magagawa. Tapos lalo na pag makeup. Oo, kay Betty Bello. Pero yung ugali, kahit itago mo man, halimbawa, kung ang ugali mo, sadyang madamot ka or maldita ka, kahit itago mo yan, kung talagang ganun ang ugali mo, hindi mo mababago yan. Pero ngayon, Lalabas. sa sobrang high-tech na, ang lalaking sobrang pangit. Tingnan mo si, ito ba ito, ang pangalan nito. Hindi lahat ng... Alam ko na, Ma'am Si, yung ginagayon mo, yung nagparetoke ng mukha. Ano nga yun? Alam mo, Ma'am Si. Pangalan din nun eh. Ma'am Si, alam mo, kaming mga gwapo, hindi lahat kaming mga gwapo, pangit ang ugali. May ibang gwapo lang na pangit. What you said? Kaming mga gwapo kasi, hindi pangit ang ugali namin. May iba lang na pangit. Nag-react si Idol Juicy. Ibig sabihin, ang tawag sa'yo, Kalyor, full package. Gwapo na, mabait ka. Ayun. Bakit hindi mo nakita kanina? Pero mo, nagpapapicture tayo, hindi mo ako tinitignan pala. Hindi, unfair naman kasi yun. Nagpakita ka sa ibang channel, tapos dito kay JJ, di mo papakita yun. Nagpicture nga siya kanina. Nagpakita na nga ako, nagpapicture na nga ako, di ba? At Josie Vlog. Binuksan ko kasi yung ilaw kasi mga tulog na yung kasama ko sa bahay. Pag binuksan ko, baka magalit at Pinupuri mo. Ano ang pangalan nila Nataas lang yung LS mo. Si Becky Bello. Kasi Madam Ray na lang yung Yung lalaking dating pangit ka na hindi naman. Dating ba yung mukha? Oo, pangit yun. Iniisip ko nga kung ng pangalan nun eh. Nasa dulo na ng dila ko, si
Ilabas mo yung dila. Babasahin ko. Tingnan ko. Sige lang, Army Fao, kahit late ka, I will accommodate you here on my channel kasi all of them, ayan sa taas, yung Ay, limang nasa pangalan mo. taas. Nasa Pero baba. Ah, I-type Eh, nyo kung nga ako yun. mamaya, i-search ko mamaya, i-send ko sa'yo kung sino yun. Malapit na. Si Sanderford nga, sabi ko. Yun, Sanderford. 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 Ingay nyo Oo, kasi, hindi nyo nakikinig kay host, kayo talaga. Ay, oo. Ah. Sorry Hindi naman. kayo Sorry naman, nakikinig kayo eh. Kilala niya yan. Si Josie, mamimigay daw ng cellphone si Josie. Mamimigay ng cellphone si Josie. May Iba't tatlong mo na- cellphone siya, i-give away daw niya. Pag-giveaway niya. Sinasamba Oo, ka May sa baway? Para sa ating tatlo. Maganda ba ako? Maganda ka. Akin na yung tatlo. Maganda ka pag ibibigay mo yung isa, yung Tatlo. blue. Or si Ate Josie, ang ganda, para siyang si Baninay. Kilala mo si Baninay? Sinong baninay naman yun? Parang Yung bago sa girlfriend ni Kong pandinig. TV. Yung sikat yung yun, nasa yun. Yung YouTuber girlfriend ni Kong din TV. yun. Patanggal niya yun. Kasunggala. Si Baninay Bautista, patanggal niya yun. Ay, hindi Patanggal pala niya yun. si Baka yung Oropel pala. nagbablogger din siya. Girlfriend ni Oropel. Yung Oropel. Yung boyfriend niya si Oropel. Ako Sa'yo na yung gagayan na yun, kay pag nasipa ka, ay sigurado Ay, may picture kami nun. JJ. JJ. Ako na May picture kami ni Baninay. Meron kang Wala video ba? nun? May May video picture ako kami. na natin yung aking Sure. channel. Oo, yung sa video ko, meron kami. Kinape yung channel mo? Hindi. Binati niya yung yung silang mag-jowa. Inano nila, sinout out nila. Hello po sa ni Ma'am Shiana. Please support yun. Nag-LS yan si Baninay nakapasok ako. JJ, hindi mo napanood yung video ko, si Banini. Yung vlog ko, Banini ang pangalan niya sa YouTube. Ikaw rin, Baninay Asong Gala, hindi mo napanood yung video ko, Aling video? Ano doon, kasama ko sila Baninay, saka yung boyfriend niya. Titingnan ko mamaya. Yung Bago Made ako for mag- You. Yung Made for You. Yung Vloggers Fest. Yung Vloggers Fest. Sige na, panoorin ko na. Namit ko sila doon, nandoon sila. Sabi ni Idol Army Pao, next time na lang, late ako. Walang Sige, kanina problema pa yun. Army Pao. Hindi na pa yan, ano ka ba? Kanina Kanina pa yun. right? Oo, wala na nga yata siya, umalis na eh. Hindi, nandiyan pa. Hindi nagbago yung pan eh. Ilang oras na lang, JJ? Banina yung Okay. pangalan niya sa kwan? 2 13. hours and 43 minutes na tayo. Banina 44 na nga. 2 hours and 44 minutes. So, we still So have meron na lang 15 tayong minutes 15 minutes. 15 minutes na lang. to end this LS. So, ayan. Banina Iisahin ko Bautista? kayo, ha. Promote your channel, guys. Oo, Baninay Bautista. Ayan rin, nakita ko na siya. Big channel na Iisahin pala ko kayo. ito. 1.5 Oo. Million na Million? yan. Oo. Pero yung video ko, Asong Gala, hindi mo pinapanood, ha? Iisa-isahin Pinapanood ko ngayon ko to yan, Kalior Lord. mamaya. Titingnan ko. Bukas Nag-iisa lang yung video ko, hindi mo pa mapanood, ha? Isa lang naman yung video ko. i-flex ko nga pala yung yung LS bukas ng Team Gate. Pwede ba? Alin doon? Pwede. Lahat. Alin? Lahat, wait lang. Kukunin ko yung listahan ko. Bago mo ipiplex yun. Yung skate. Mababago Oo. lang to na FanFest, no? Noong November 20, basta mga November 20. Ngayon lang, 2019. Last month lang. Oo nga, November nga. Oo, last month lang. Ano yung Kalior? Yung made for you? Oo, Hindi ka na makikita. made for you. Napanood ko na rin. Napanood ko na rin, Kalior. Andiyan yung si Baninay. Ito yung listahan ng LS bukas ha, pupuntahan natin. Tuesday, December 24, 2019. Ang una mag-LS, si Corny 2 to 4 p.m. Filipino time to ha, Filipino time. Corny 2 to 4 p.m. Tapos ang susunod sa kanya, si Josie. Josie Vlog, 4 to 6 p.m. Philippine time din. Tapos ang sunod, si Rachel Kasingal. Wala pong mag-LS. Wala.
Tapos, ang Ahead oras sa niya mga is 6 to 8. Tapos, Hindi, tinatanong si alam JJ, ano, Ma'am Shi. na Ano yun, ano, JJ? Yung ano yung Wala daw walang LS ahead ng 1 year. kung ano daw walang LS ahead dyan sa wala, schedule. wala. Mag-LS si JJ. Wala nga kasing nagbibigay. Ang sabi ko kasi nga ako nga yung inano para dito sa Oo. schedule. Ang sabi ko dun sa ilang beses ako nag-message na yung mga mag-send lang. ng Nahabol mo schedule. ba si nahabol mo ba si ano diyan, GLA covers? Oo. Friday. Friday na Friday naman siya. Friday naman. Ito lang naman bukas. Tapos yung Mm. available na time, yung 8 to 10 at 11 to 12, di ba available yun? Inano na lang Oo. yung lahat ng immunity. Kasi Baka wala naman. Hindi, Oo, wala ano diyan ano eh, immunity Qatar. Bakit kasabay mo si ano? Hindi ba may kasabay si immunity? May kasabay? Wala. Wala. Yun yung available na available yung 2 oras pa yun, yung 2 slot para bukas. Yung 8 to 10 Friday po, Friday. at Available 11 Friday. to 12, yun yung magkaiba dapat, 2 sana yun. Kaya lang sige. walang nag-claim Friday ng po. slot. Kaya sige, kinuha okay. na niya pareho. Kaya kinuha na lang niya Okay. pareho. Para din Okay. naman, sayang, mas maganda. Pero kung meron naman, may gusto pa. Kung halimbawa, Alam mo kasi, si Gahotera, gusto niya yung isa, pwede naman silang maghati. yan. Ganon. Tama, ganon. Para hindi ka masyadong gahoterang JJ, para hindi ka masyadong magdamagan, parang ganon. Sumunod ka na lang kaya kay Immunity Qatar. Bukas, Gautera. Mag-ano kayo? Ay, nakaplano na nga. Nakaplano ko na Friday. Huwag mo masyadong ubusin yung Immunity Qatar, yung oras. Ilang oras pa talaga dapat yung mga nag-uumpisa lang? Mga 2 oras lang ba? Yun kasi kaya nga niya Okay. kinuha kasi wala pong Wala nga tatanong ko sa'yo earlier kanina, i-share ko din kay Mamin Shi na abot doon. Alam nyo kasi ginamit ko yung StreamYard kagabi, inubos ko siya, 21 minutes, tapos ngayon din ako allowed na magamit. Sa January ulit, January 1. Kasi, Oo, ganun ang mangyayari kasi sayang yung experience ko, diba? Kasi yung kasi ginagamit kong pang live, yung yung walang StreamYard. Tapos kagabi, binabad ko lang siya sa live ko, yung about nga doon sa promo. Kaya naubos siya. Bukas, pag kaakit kayo, din na kayo makakaakit. Kasi iba na yung gagamitin ko ulit. yun, ganun ang mangyayari pagka inubos mo na. Darating ang time na kung kailan matao, hindi mo na magamit. So, sino? 2 oras lang siguro. Yung kanino yung 8 to 10? Sa inyong dalawa, Immunity at Gahotera? Hindi, Friday ako. Wait, Ma'am Shi, okay lang I am planning bukas Friday. hanggang, chat lang kayo, makakapasok. Di na kayo Si Immunity Qatar, Friday lang? Sino ang Bukas- Friday? Si Immunity. Bukas Immunity. Oo, Si JJ? meron. Kinuha niya nga yung slot bukas na available. JJ, ikaw, anong oras ka, JJ? Anong araw ka? Ako. So Friday siya. O di wala pa lang Asong Gala, ikaw, 1 Linggo a.m. lang ako. bukas. Yung Linggo Friday lang. kasi, Linggo ka lang. nakafix Pero yun linggo kay- lang ako. Sige. Yung Friday na, teka lang, ito yung pang Friday. Gamitin ko yun sa day off ko. Oo, kasi si Asong Gala tuwing linggo. Sige, ako, Tuwing Friday. Si Immunity kasi nakafix ang oras niya tuwing Friday. Nauna na siya kasing sa akin, mag-send sa akin ng schedule. Kaya siya ang nakakuha nung fixed hours na 10 to 12 p.m. every Friday. Ayun. Okay. So, Friday ako. Ako naman, please, straight ako ng 1 week na nandito ako sa harapan nyo. Pero yun nga lang, naubos ko yung StreamYard ko. So, lagi May ako na lang. Meron naman sa na lang kita kasi siguro ipapalit dito kay Josie para din. Hati-hati sa araw. Inubos mo kasi. Oo, kay Josie at saka kay Rachel. Doon kita isisingit. Bukas bago mo. Gusto ko talaga, asong Gauteran JJ. Experience. Sa huli na. Gauteran JJ, ngayon mo lang pala ako na-subscribe. Josie, Hindi ko baka pa kapag napanood yung video mo. Opo, mga ka. Ah. Ako
hindi na po Kaya ako nag-subscribe makapag-live ako, sa hindi ko stream napanood guard ng kasi video. nga Clinic lang yung subscribe. Sige, sige, sige. Okay. Like ako, mag-chat na lang po kayo. Tsaka pasok po kayo doon sa entry nung promo ko kasi sa 25 sa Pinas. 25 sa Pinas, automatic Pinas kasi iba kasi yung ikot ng mundo namin sa Saudi, so late ng 5. Sige, sige, no problem. No So, problem. pag automatic mag-ano na ako, mamimigay na ako ng load. At least Basta mag-a-update lang kayo sa doon sa GC natin Kaya, ha, para maayos natin. kay Ma'am si Ana. Ma'am Shiana, nag-message ako doon. Sige, salamat. Sige, mag-message lang kayo. Naka-line naman lahat ng schedule, di ba? Thank Kung wala you. kayong fixed hours, basta kung gusto niyo magsabi lang kayo kasi kung wala namang available, pwede namin kayong isingit doon. Kasi nga yung iba dito, merong araw-araw. Para naman kung talagang wala kayong talaga flexible na oras, dito na lang namin kayo isisingit. Kung yung iba MW, yung iba TTH ganun, para lang talaga lahat ng team natin ay magkaroon ng chance makapag-LS at masuportahan. Oo. Thank you, Okay, Lord. Kahit hindi ka JJ. nag-LS ay nakasupport Yes, sa bro. amin. Mga hapit kasi kami. Hapit na hapit. JJ, maraming salamat sa LS mong ito ha. Patuloy lang tayo. Patuloy lang tayo hanggang sa lumago tayo. Sa kagandahan. Okay. Baba na rin ako ha kasi malapit ka na rin matapos. Baba na rin ako. Salamat kay Asong Gala, kay Ma'am Shiana, kay Immunity Qatar, kay Josie Vlog. JJ, Kauteran Yes, JJ, salamat. Thank you. Thank you Salamat. rin sa mga Bye-bye nasa po. ibaba. Bye-bye. Ingat. Bukas ulit. Okay. Bye-bye, Asong Gala. Bye-bye. Ingat ka na dyan. Huwag muna kayo mag-exit. Salamat. Mag-outro Salamat, muna Ma'am ako. Shi. Bababa na rin ako. Salamat sa iyo, Mag-outro muna ako. JJ. Immunity, Salamat sa'yo, bye-bye. Ingat ka Bye-bye. dyan. Immunity. Work mo. Huwag Bye-bye. kayong aalis muna. See you tomorrow Bye-bye and sa good LS. night. Stay lang muna kayo sa baba. Outro muna ako. Sige. Sige. So, ayan, it's a wrap, baby. So, thank you so much sa mga umakyat. I will shout out them another time or another shout out. So, kay Asong Gala, Ma'am Shiana, kay Josie Vlog, kay Lior S Vlog, at kay Immunity Qatar, at lahat po ng nag-tune sa aking YouTube live stream ngayon. Thank you so much because it's one of a successful sa akin kasi I was not disappointed na nag-LS ako. So, thank you so much. Isa kayo sa mga inspirasyon ko. Team Gate at Team Masaya Vlogger, shout out. Kay That's Francis, ating Reyna, no, na congratulations sa iyo, Ate That's Francis, na ayun na nga, pinano ka na ni Lolo Whitey. May may award, may pa-ads na. So, congratulations. And then sa lahat po na Team Gate, thank you so much for supporting me. Again, this is Naughton and GJ saying that what problems just face it. Don't avoid it. Sharing. So, this is Naughton and GJ signing off. Bye, guys. Naughton and GJ signing off. Bye, guys. Friday naman. Tapos yung available na time, yung 8 to 10 at 11 to 12, di ba available yun?